Lalab Daniski. Naglab shout out. Kabukas ko lang. Taba ko na lani oh. Tamsak sexy naman. Sexy ba? Maba na nga ako kasi wala na akong ginawa kundi matulog. Mark Ian Schwanner, mega love shout out. Nambis nyo ba ako mga lalabs? Hindi ako nagilis kahapon. Ba't ang ganda mo at sexy mo pa? We, hindi nga. Wala akong ginawa kundi kumain, matulog. Mark Ian, mega love shout out. Holiday pa kasi ngayon ng UAE. Yan Laniski, nagbaba ng bahay. Hintayin mo natin mag-10 yung tao. Lily, mega love shout out, Lily. How are you, lalabs, Lily? Ayan si Lily, nagbaba ng bahay, Lily. Ikot ng ikot, ay. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out. Ano, nawalan ako ng connection. Ayan, narinig mo ba ako? Ano, Jay? Punta ka doon sa video mo, doon sa channel mo. Click mo yung share sa baba ng video mo. Tapos may lalabas doon copy link. Click mo yung copy link, lalabs. Tapos, pagkatapos nun, balik ka sa akin, di ba, sa baba ng chat box ko, sa aking live. I-ano mo lang siya, i-press mo lang, lalab. Press mo lang ganyan, o, tapos lalabas na yung face. I-click mo yung face, ayan. Okay na. Raselma, madam, mega love shout out. Yan si madam mo, ay. Ayan, mega love shout out po, madam Raselma, official harang host. Ayan, salamat sa paharang po. Kanina lang kita nakadikitan kay ano, kay Madam Jinky. Madam Ara, mega love shout out. Salamat po sa paharang, Madam Raselma. Mark Ian. Ayan, tusok ko. Salamat po sa patusok. Laniski vlog ng baba ng bahay. Ayan, nakuha mo na ba ano? J Sacrifice. Bago ka lang balalabs. Paro G. Nangyari sa computer na to. Yan sila Niski po nagbaba ng bahay. Salamat po sa patusok. Lily Dan po, pasukli po, thanks. Lily, please return to Laniski Lalabs. Already connected to your channel. Nabublul ako. Madam Arap Premier. Kumusta ka na Laniski Lalabs pala? Buti nakapunta ka ngayon. Unas pasok mo bukas. Paro G. Premier, ayan may premier si Madam Ara. Paro G. Ayan, 7 million in the house, mega love shout out. Madam Ara, tamsakan natin yung premiere mo. Kailan ba to? 4 days. Road trip.
Charan charan, tantirin, charin charin charin. Ayan, Lisongson. Mega love shoutout Lisongson Lalabs, how are you? Ayan si everyone, nice to meet you. Ayan, J Sacrifice, nagbaba na ng bahay. Ayan, Lalabs, Akrima Nilmar. Ay, Akrima. Oh my god, nandiyan pala si Akrima, nakita ko. Eltre, mega love shoutout. Alam ko nandiyan si Akrima eh. Ayan, si Lalabs, Akrima, Alalay 1, 836. Lagi akong naguguluhan, nalilito ko kay Nilmar tapos kay Akrima. Parang feeling ko parehas sila. Rosie TV, thumbs up, mega love shoutout Lalabs. Rosie Lalab, thumbs up. Salamat Lalabs sa iyong patamsak. Ay host, Champion Nash. Mega love shoutout Lalab, Champion Nash. Ayan, 8 million in the house, mega love shoutout. 3 pa pick up ko host, 4 pasok. 3 pa pick up ko host. Mas 4 pa ang pasok mo kasi holiday. Tarin tariraran, tarin charin charin. Ayan, 6 million in the house, mega love shout out. Laniski Vlog dan from Rosie TV. Lalab Laniski, pasuklian si Rosie Lalabs. Dan sa'yo salamat. Na tayo sa bahay ni Madam Ara. Tamsakan natin yan. Iltre Lalab, mega love shout out. $7 million in the house, mega love shout out. Ako sa bahay Madam Ara. Lanis kilala, pasuklian na lang si Rosie Lalab, salamat. L3 Dan connected from Ara and Elos Vlog. L3 Lalabs, kindly return to Madam Ara and Elos Vlog. Already connected to you, L3 Lalabs, thank you. Daddy Melon. Yan ba yung, patingin nga yung bahay ni sino ba yun? Si Jay, tingnan natin yung buy ni Jay. 1k ka na pala Lalabs, Jay. Yan ko kung nakadikit yung main ko sa'yo ha. Madam Mary Rose Strawberry, tamsak dances. Yan, salamat po sa patamsak mo dyan. Bago ka lang Jay sa akin. Salamat po sa iyong patamsak, Madam Mary Rose Strawberry. Salamat sa iyong patamsak. Ayan, meron ng strawberry, nagbaba po ng bahay. Lablabin natin mga Lalabs. Ara and Elo Dan, sa premiere mo from Rosie TV. Madam Ara, dan na po si Rosie sa'yo, pasuklian na lang po. Ayan sila ni Ski, nakapin ka Lalabs. Suklian mo na lang si Rosie TV, dan daw sa'yo. Rosie TV dan po, thank you from Laniski Vlog. Harang host, salamat Lalabs sa paharang mo dyan, salamat. Salamat sa paharang Lalabs. Mary Rose Nation dan from Rosie TV. Madam Mary Rose dan na po si Rosie sa'yo. Pasuklian na lang po, salamat.
Rosie TV then from Mary Rose Strawberry. Ito yung bahay ni Rosie. Si Mamita pala. Ito natin akong dikit. Salamat Laniski from Rosie TV. Agoy hos. Agoy. Lalab Nelmar. Welcome Rosie from Laniski Vlog. Hindi ako nagilis kagabi. Ayan, Lisungson. Lisungson nagbaba ng bay. Welcome Rosie from Laniski Vlog. Lisungson, ayan, nagbaba ng bay si Lisungson. Puso, wag mo akong ibitin ha. Ayaw mo. Ayaw mo ba? Kasi pag binitin ka, kakainin yung ano mo. Sige, wag na. Ayan, 7 million in daw. Love shoutout. Nambay lang mo sa antok pa. Anong oras na ba? Bakit kinaantok pa? Umaga na. Baka maghapon ka naman ng banana. Ayan, Madam Mira Rosa nagbaba ng kanyang bahay. Ayaw niya ibitin kasi baka malagasan. Ganun kasi yun pag binibitin ka, lalo na pag malaki yung bahay mo. Madali lang kasi ni Lulong makita. Iyan, nandito ka pa ba, Iyan? Punta tayo sa premiere ni Madam Ara. Madam Ara, nandito ka pa ba? Isa lang po dumikit sa akin. Yan, lalabs. Suklian nyo po si Rosie TV. Yan, 9 million in downs. Mega love shout out. Ganun talaga minsan, kaya masabuti kung huwag ka na lang magpabitin. Pigilan. Ayan, 9 million in downs. Mega love shout out. Oo, Yoko. Madam Ara, nandito ka pa ba? Iyan, nandito ka, Iyan? Iyan, mangisda ako kagabi kaya antok pa para may kainin si Lulu, almusal, tanghalian at hapunan. Subok ko na, hos. Ako rin, hindi ako nagpapapin. Thumbs up dan from Collins Equo. Kasi malaki ang lagas. Lagasin ka talagang 10. Collins, lalab, mega love shout out. Hi host and everyone. Thumbs up dan. Thank you so much Collins sa iyong pa-thumbs up. Lalas, pa-thumbs up. Nandyan pa ba si si Mark Ian? Nandito pa ba si Mark Ian? Lily, you still here? Lily? Jay, nandito ka pa ba? Mark Ian, nandito ka pa ba? Madam Ara, nandito ka ba? Ayan. Ayan yung magpapin, ayan yung mga ipin. Meron sa strawberry, madam, oy, meron kang premiere. Yung mo to, Suman Ibos. Ayan, Bicolan ng Uragon nagbaba ng kanyang bahay. Binababa ni Bicolan ng Uragon yung aking video, mga lalas. Junior Siklot, ayan, binababa ng night boot, mga lalas. Palablab naman. Thunder Bronze, lalab, migalab, shout out. Thunder Bronze, main to main, dikitan, sino dito? Magbakas lang po. From Thunder Bronze. Ayan. 12 million in the house, migalab, shout out. 12 million. Main to main daw, mga lalas. Bubulol ako. From Thunder Bronze.
Ah, hi ma'am, Mary Rose, di na ako nakakapasok sa'yo kasi busy sa work. Siskurtin mo yan si Lolo Lagas, saging ko 10 at views lagas. Oh my God. So, si Lolo wala nang ginawa kundi lumamon. Buti nga nilagas sa akin ni Lolo. Kanina 20, na bad trip ako ng banana ko. Yung nilagas niya binalik, nakuha ko rin uli. Inshallah mamaya. Harang host from Alberto Arena. Alberto Lalab, Miguel, shout out. 4 years harang. Pag sobrang haba Lalab, i-cancel mo na yan. Laniski Vlog, sis, Miguel, shout out. Okay lang. Ayan. Tamsak Dan from Alberto Arena. Ayan, salamat Lalab sa iyong patamsak. Rosie, ikaw, ayaw pala ni Rosing ipin. Siya na naman yung nakita ko Madam Ara, nandito ka pa bang Madam Ara? Fly high butterfly, ayan. Dantia Valdez, Miguel, shout out Lalabs, Dantia. Fly high butterfly. Thank you Ma'am Mary Rose from Laniski Vlog, ayan. 10,000 in the house, Miguel, shout out 10,000. Just Channel, Dan Tamsak host. Just Channel, Miguel, shout out. Lalab Josh, kumusta ka na Josh? Lalabs, oy. Dan Tamsak host, salamat sa iyong patamsak Lalabs. Sayaw Jude ka. Sherwin Reyes, sinong gustong ipin dyan mga lahat kayo ayaw magpin? Ikaw Madam Meryl, gusto mo bang ipin? Laniski Vlog, sisi, ingat, enjoy sa work, jowa. Sana all may jowa. Jing TV Lalabs, Miguel, shout out Jing TV Lalabs. Kumusta ka na ba? Ayan. Alberto Arena. Alberto Arena, ayan, nagbaba ng kanyang YouTube. Wag sis, ako pin. Ala, ayaw nyo lahat ipin. Jing, morning host, Miguel, shout out po sa lahat. From Jing TV Lalabs, ayan. Kumusta ka na Lalabs, oy? Ayan. Mikula ng Oragon. Josh, Lalab, Miguel, shout out. Nagbaba ng bahay si Josh. Lablabin natin si Josh mga Lalabs. Tamsak host, Dongbal Vlog, Miguel, shout out Lalabs. Dongbal Vlog. Tamsak host, ayan. Salamat sa iyong patamsak dyan, Dongbal Vlog. Namiss nyo ba ako mga Lalabs? Yung nagilis kagabi. Ayan. Mary Rose Strawberry, nagbaba ng bahay, Alberto Arena. Ayan. Nagbaba ng bahay. Dantia Balas, gusto mo bang ipin? Sinong gustong ipin dyan, oy? Ayan. Alberto Dan Pasukli, thanks from Laniski Vlog. Alberto Lalab, pasuklian na lang si Laniski Vlog, nakapin. Ikaw Dongbal Vlog, gusto mo bang ipin? Thunder Bronze, ayan, nagba ng bahay si Thunder Bronze mga Lalabs. Tamsak sa nakapin from Laniski Vlog. Yan Laniski dan sa'yo si Dongbal Vlog Lalabs, pasuklian na lang. Salamat host. Kind TV USA, Miguel, shout out host. Kind TV. Sino ba to si Kind TV? Mom and Kids Vlogger pala to. Yan Alberto Dan from Rosie TV. OTW Dong from Laniski Vlog. Laniski Vlog, tamsak dan dat. Oh my God, wag naman sanang malaglag, nawawala ng connection. O sa di may makababa ng bahay, hindi pa tapos processing ko. Ikaw muna magbaba ng aking bahay, may premier ako. Pakitamsak naman, please. Sige, ipipin kita. Gusto mo bang ipin? Sige, sige. Ayan, natapos din ang harang from Alberto. Sige, Lala Jane.
Iwan ko bakit si Nightbot wala pang... Tingnan natin dito. Shoutout po sa nadikitan ko. Mga lalabs, padikitan naman, pabalikan nyo naman si Rose, please. Ayan. Sige lalab, ito ibaba ko yung ano mo. Lamir mo. Mera Rose Strawberry, ayan, nagbaba ng bahay. Alberto Arena, nagbaba rin ng kanyang bahay, mga lalabs. Lablabin natin yan. Tamsakan ko na to, lalabs. Jeng. Bakit nakakalimbang naman ako? Rosie OTW po from Alberto Arena. Rosie OTW. Yan, tamsakan natin yung premier ni Jing. Huwag mo na ako ipinhost. Sige. Hindi na kita ipin. Tamsakan natin mga lalabs yung premier ni Jing TV. Ayan. Yan po mga lalabs, binababa po ni Elinski Vlog. Tamsakan po natin. Hindi ka naman yan lalab, kainan. Iron Gold Moto Vlog, tamsak host. Migalab shout out. And may jacket ka na. Iron Vlog. Sis lagi lagas saging ko 10 times ako pag-graduate sa 3K. Uy. Dante Abalis na nagbaba ng bahay. Sherwin Reyes. Dante Abalis dan pasok clip. Thanks. Ayan. Hindi pa tapos processing host. Sige. One week yan. Ano gamit mo na streamer idol? Ang gamit ko po Streamlabs Obs. Streamlab Obs lalabs. Alberto dyan po pasukli. Thank you from Laneski Vlog. Streamlab Obs lalabs. Ang gamit ko. Magano ka lang dyan, mag-download ka ng Streamlab Obs. Ayan, ganyan yung ano. Ayan. I-download mo yan lalas, mag-fill up ka doon. Alberto Arena nagbaba ng bahay. Nablabin natin yung mga lalas, tamsakan natin yung premier ni Jeng. Ayan, binababa ni Ailinski mga lalas. Tamsakan natin yung kanyang premier Jeng TV. Meron po siyang mga premier lalas, may premier, may bayad-bayan host. Wala yan bayad lalas, free lang yan. Kahit 24 hours kang naka-LS, walang bayad yan. Free lang yan lalas. Walang bayad ang Streamlabs Obs. Ba't may bayad? Walang bayad yan, free lang yan. Kung gusto nyo magano kayo yan, mag-download. CP Bayanos, laptop lalabs, gamitin mo laptop. Hindi ko pa na-try sa CP, pero alam ko sa mas maganda pag laptop yung gamit mo. Padikit po, bibi pa po bahay ko. Iron Vlog, bababahay. Bibi pa ba? Ikaw gusto mong ipin. Lahat kasi ng tao dyan ayaw magpapin eh. Iron, bababahay mo lalabs. Shh. May patamsak ako mga lalabs. Laptop okay, try ko. Magano ka download ka lalabs, tas may pila-pilapan ka doon. Hello Islandski from Godby Vlogs. Godby Migalab shoutout. Hi Marites Migalab shoutout. Kumusta ka na lalabs? Kapitbahay. Godby Lalab Migalab shout out. New video is out from Godby Vlogs. Alberto dan from Tamsak Pasukli. Dantia Valdez. Ayan. Nagbaba ng bahay.
Iron Vlog. Ailinski Vlog, how are you? I am good. Laniski nakapindan sa apretadap mo. Ayan. Lalas, pasuklaan na lang lalabs. Everywhere. Iron Vlog, ayan, nagbaba ng bahay si Iron Moto Vlog. Ayan, baby pa yung bahay din. Lablabin mo lang iskin ang kapin lalabs. Ayan. Ayan, 215 pa lang yung kanyang bahay. Salamat lang ni Skiprang Jing TV. Ayan, si Rosie po nagbaba ng bahay. Boy Hunter Vlog, Migalab shout out. Meron si Strawberry Pulpak dan po sa masarap na sardinas with pichay. Salamat po. Ayan, from Alberto Arena. Mga lalas, lablabin po natin. Ayan, yung binaba ko kanina. Si Jeng. Yung kanyang premiere. Ayan, nakapin po lablabin natin si Iron Moto mga lalas. Bibi pa yung bahay niya. Ikitan po natin yung nakapin. Salamat po sa lang anuman. Lablabin po natin nakapin. Ayaw kasi nilang mga dyan eh. Ayaw nilang magpabitay. Takot silang lagasin. God Bila Labs, I will check your new uploads. Make it like Obama. Ayan, God B. Ayan, Boy Hunter Dan, Alberto Arena, I'm still your video right now, you wait. Ayan, from Mary Rose, Wenstyle Vlog, Miguel Lab shout out. Wenstyle nagbaba ng bahay, and Bruchito Channel binababa ni Nightbot. Iron Dan, Iron pasuklian si Rosie TV lalabs dan na sa'yo. Sherwin nagbaba ng bahay. Ayan, Wenstyle Vlog, nagbaba rin ng bahay, Wenstyle. Namlabin natin si Wenstyle mga lalabs. Ayan, 10 million in the house. Miguel Lab shout out 10 million. Winstyle, ayan, Sherwin Reyes, nagbaba ng kanilang mga bahay. Lablabin natin lalabs. Ayan, Lisongson, nagbaba ng bahay, Lisongson. Alberto Arena is still watching your video from Mary Rose. Tamsakan po natin yung premiere mga lalabs. Yan ni Jing TV premiere. Tamsakan po natin mga lalabs yung binababa ni Ailinski Vlog. Iron Moto Dan from Rosie. Ayan. Jing TV Dan po, thank you from Laneski. Ayan.
Sherwin, ayan. Sherwin Reyes, Dan. From Boy Hunter. Dan sa nakapin kanina, Laniski. Laniski Lala, pasuklian si Just Channel. Dan sa'yo, Lalabs. Boy Hunter Vlog, nagbaba ng bahay. Just Channel, nagbaba ng bahay. Laniski. Pasuklian na lang si Josh. Ayan, si Lee Sungsun po nagbaba ng bahay. Mary Rose Strawberry. Dan 32 from Godby. Laniski nagbaba ng bahay. Josh Channel, pasuklin na lang po si Rosie Lalabs. Dan na din po sa'yo, Lalabs. Salamat. Ayan, Boy Hunter nagbaba ng bahay. Pink Vlog, ayan, binababa ng night boat. Harang 3 years manay ho. Salamat sa paharang mo, Lalabs. Alberto Arena. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out. Ayan, mga Lalabs, tamsakan po natin yung premiere ni Jing TV, mga Lalabs. Ayaw niya magpapin. Ayan, binababa ni Ailinski Vlog. Iron, pasukli na lang si Rosie TV. Iron mo to, nandito ka pa ba, Lalabs? Magsukli ka, Lalabs, sa mga nagdikit sa'yo. Rosie TV, Dan from Boy Hunter Vlog. Boy Hunter, ayan, nagbaba si Boy Hunter, mga Lalab. Ayan, si Winstyle, lablabin natin, nagbaba ng bahay. Winstyle. Sherwin Reyes, nagbaba rin ng bahay. Ayan, patuwad-tuwad. Grabe naman to si Lolo, oy. Kinain yung views ko. Kinain niya yung 100 na views. Buang to ah. Ayan, Mary Rose Strawberry, nagbaba ng bahay. Alberto Arena, lablabin natin, mga Lalabs. KitKat, mega love shout out, tamsak po, KitKat. How are you, KitKat? Mega love shout out. May jacket ka na, KitKat. Salamat. And ayor mo to. Kalkal basura sa Japan kasama si Kasobert. KitKat host. Mega love shout out and all. Ayan. Salamat po, host. Lee Sungsun, ayan, nagbaba ng bahay si Lee Sungsun. Pwede lapag, sige Lala, maglapag ka dyan. Yung nakapin, lablabin natin, mga Lalabs. Yung nakapin po. Iron mo to, nandito ka pa ba? Just Dan po from Laneski. Ayan, Godby Vlog Dan. Godby, kindly return to Boy Hunter Vlog. Already connected to your channel. Thank you, Harang host from Laneski Vlog. Boy Hunter, nagbaba ng bahay. KitKat, nagbaba si KitKat ng kanyang bahay, mga Lalas. Nablabin natin si KitKat. Ano ba to? Boy Hunter, nagbaba ng bahay. Madam Mary Rose, nagbaba rin ng kanyang bahay. Iron mo to, nandito ka pa ba? Iron mo to. Dito ko sa bahay mo. Harang ulit host. Rosie TV dikit from Iron Gold. Mga tablabin natin sila, Niski. Walang nagbalik. Ayan yung mga nadikitan po nila, Niski Vlog, mga Lalas. Pabalikan naman po. Ayan. Si Arena. Sana ba yun siya? Lalabs, Alberto Lalabs. Pasuklian mo sila, Niski. Sila Niski dyan sa'yo, Lalabs. Alberto Arena, Lalabs. Just Channel, ayan, nagbaba ng bahay si Josh. Alberto Lalabs, si Laniski dyan sa'yo kanina, pabalikan na lang po. Josh, pasuklin na lang si Rosie. Harang pamor from Alberto Arena, patlay kang hinaharang ni Lolo.
Ayan, 9 million in the house. Kalkal basura si si Iron Gold. Iron Gold, nandito ka pa ba o wala na? Magsalita ka kung nandito ka. Magsalita ka dyan. Iron Gold. Dito pa ba si Iron Gold? Mga lalabs, yung nadikitan po nila ni Ski Vlog. Suklian nyo po sila ni Ski Vlog, mga lalabs. Mary Rose Dan from Boy Hunter Vlog. Rosie TV, nagbaba ng bahay. Ayan, Madam Mary Rose Dan na po si Boy Hunter. Pabalikan na lang po, salamat. Iron Moto Dan pasukli from KitKat. Iron Moto, nandito ka pa ba o umalis ka na? Iron Moto. Kung wala ka na dito lalas, ibababa na kita. Kati. Iron. Nandyan ka pa pala. Sige. Hindi ko lang nabasa. Hello po, sabi niya. KitKat. Ay, si Kermix pala to. Si KitKat. Yan sa bahay mga ko uli Yan, natawa tuloy si KitKat. Oy. Ayan sila ni Ski, binababa po ni Nightbot, mga lalabs. Lablabin po natin. Suklian po natin yung mga nadikitan nila ni Ski, mga lalabs. Check nyo po yung mga nagbakas sa inyo. Sila ni Ski, mamaya ipang-snack kita pakatapos ng iles ko. Mamaya kasi alam mo kung ano sa natutulog lang ni Ski, mga na siguro. Alas 9 ng umaga na dito, ng umaga. Hindi ako makatulog ng maaga. Alberto Arena Dan, pabalik na lang, travel mo parang Boy Hunter Vlog. Ayan, Boy Hunter Vlog, nagbaba ng bahay. Just Channel Dikit from Iron Gold Moto Vlog. Harang from KitKat. Lalab, salamat sa iyong paharang. Salamat lalab, salamat. Ayan si KitKat, nagbaba po ng bahay. KitKat. Ayan, Iron, nasa bahay mo na ako uli. Iron Gold. Ayan, Bruchito Channel, yung aking member, binababa ni Nightbot. Alberto Arena, nagbaba ng bahay. Dami yung nakalkal lalas, marami palang basura sa Japan na di na pinapakinabangan. Ayaw lang nila, tapos pwede mong kunin. Harangos 2 years. Salamat sa paharang lalas. Just Channel 914 na ako from Boy Hunter Vlog. Just Channel, gusto mo bang ipin? Johnny, migalab shout out po Sir Johnny. Ayan si Sir Johnny, nakadikitan ko to kanina kay Madam Jinky. Sir Johnny, migalab shout out. Johnny sa Banal Harang sa magandang host. Ayan, migalab shout out po Sir Johnny. Salamat po sa pagbisita sa aking bahay. Salamat. Kanilang kita nakadikitan. Ayan, KitKat, nagbaba ng bahay. Meron ka na pong jacket, Sir Johnny. Salamat. Laniski Vlog Pulpak Dan po sa masarap na apretada mo with bakas. Salamat from Alberto Arena. Ayan, Laniski, nasuklaan ka na ni Alberto Lalabs. Haba ng harang, madam. Yan, salamat po sa paharang. Pag sobrang haba, putulin mo na po yan. Yan, Iron Gold. Sabay mo ko uli. Haba daw ng harang, sabi niya. Ayan, Lisongson, nagbaba ng bahay. Sana all mahaba ang harang. 8 million in the house, may love shout out. Sana nga, ayan. Jing TV Lalabs.
Baba kulay yung bahay mo. May mga dumikit na ba doon? Alberto Arena dan pasukli po from KitKat. KitKat dan pasukli po. Thank you from Laniski Vlog. Ayan, KitKat lalabs. Pasuklian sila ni Ski Vlog dan na sayo. BMX Videos, hi host. VMX, mega love shout out. KitKat OTW from Alberto Arena. Hi everyone from BMX. Just channel, nandito ka pa ba, Josh? Hi everyone from BMX. Hirap pasukin puso ni host, may harang eh. Tanggalin nyo na yung harang mga lalads, oy. Walang harang ang puso ko. Boy Hunter Vlog eh, nagbaba ng bahay. Sino dumikit host? Nag-map kasi mi kanina. Mga lalas, wait, ibaba ko ulit yung bahay mo. Ay, ay, ay. KitKat, nagbaba ng bahay si KitKat. Lablabin natin si KitKat, mga lalabs. Ay. Ayan, tamsak sa'yo host, Eid Mubarak from Red Range Knowledge TV. Eid Mubarak lalabs. Saan yung hadiah? Tamsak sa'yo host, sabi niya Eid Mubarak. Ayan. Nadit TV, migalab shoutout Nadit. OTW sa nakapin. Ayan. VMX Video nagbaba ng bahay. Nadit TV nagbaba ng bahay. Ay, ay, ay. Imba ko yung bahay mo, Lila Labs. Jeng. KitKat OTW from Jeng TV. And manlablabin natin si Jing mga lalas sa kanyang premiere. Imba ko yung premiere niya. Hindi pa binigay ni Lola ang hadiah host. Sana all may hadiah. Sana all. Support lang ako, madam. Sige po, Sir Johnny. Salamat po sa iyong support. Anong oras ka ba nag-GLS, Sir Johnny? Boy Hunter Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Boy Hunter, mga lalab. BMX. Ayan si BMX, nagbaba ng bahay. Lablabin natin. Ayan si mga lalas, may premiere. Si Jeng, lablabin natin, tamsakan po natin. Ayan mga lalabs. Just Channel, nandito ka pa ba, Josh? Just Channel, nandito ka pa ba, Josh? Iron Moto Full Pack from Ren's Knowledge TV. Boy Hunter, nagbaba ng bahay. Si Boy Hunter. Malaki rin ng bahay ni Boy Hunter. Adikit ako sa kanya. Boy Hunter OTW from Jing TV. Ayan, Boy Hunter OTW na si Jing. Ayan yung bahay ni Jing. Binababa ni Aileen Ski Vlog. KitKat, nagbaba ng bahay. Lablabin natin. OTW KitKat, dan na rin sa'yo sila ni Skila Labs. Pasuklian na lang, salamat. Host, basa. Di ba ako nagbasa? Panidot-dot kasi ako, wait lang. Ayan, Boy Hunter Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Iron Moto Full Pack. Boy Hunter Vlog, nagbaba ng bahay. Lee Sungson. Boy Hunter OTW. Ayan. KitKat OTW. Si KitKat nagbaba ng bahay. Iron Gold, dan sa'yo from Kalkal Basura. Ayan. KitKat Kermix Channel Full Pack, dan po sa cable car ride. Mowid baka, salamat po from Alberto Arena. Basa daw, sabi ni KitKat. Alberto Arena, nagbaba ng bahay. Kapoy type host, basa. Ay, kapoy anbot man, inday, oy, inday man, oy. Ayan, si KitKat nakapoy na, oy. Ayan, Jing TV, binababa ni Nightboat, mga lalabs. Lablabin natin, mga lalabs, si Peng. Si Jing, ayan, binababa ni Nightboat. Paro, G.
Boy Hunter nagbaba ng bahay. Boy Hunter Dan sa bahay mo from Jing TV. Nadit TV nagbaba ng bahay. KitKat Dan po. KitKat, pasuklan na lang po sila ni Laniski Vlog, Lalabs, KitKat. Ayan, Dan sila Niski po sa'yo, KitKat. Once again to KitKat. Pobring Hawaiiana, Migalab, shout out, Lalabs. Pamkan Mindo sa Yahoo, Pamkan, Eid Mubarak. Nadit TV OTW from Jing TV. Nadit OTW si Jing. Ayan, yung bahay ni Jing may Premier Lalabs. Ayan, binaba ko yun. Ayan, binaba ni Ailinski Vlog. Hanapin mo na lang dyan. Tamsak from Pamkan. Lalabs, salamat sa patamsak mo dyan. Salamat. Iron mo to dating dikit, tamsak na lang po. Tiwa, anong kumusta na si Iron? Gumalaw na ba yung niya? Ayan, 3 na lang sa nakapin mga Lalabs. 3 na lang sa nakapin, 2 na lang. Paro G. Laniski Vlog, nakasukli na po ako from KitKat. Ayan, si BMX nagbaba ng bahay. BMX Ren's Knowledge dikit from Iron Gold. Yan, 2 na lang po sa nakapin mga Lalas para makapagpin na tayo ng iba. Harang host from Alberto Arena. Lalas, salamat sa iyong paharang. Salamat. Naditdan sa chocolate mo from Jing TV. Sarap yung chocolate. Nung isang gabi nag-ilis ako, gumamit na naman ako mga Lalabs ng bagong kanta na copyright na naman. Yung isang copyright ko, private ko na kasi lahat yung ko na 7 hours ako nag-LS. Walang ibang choice kundi dispute. Wag na. Kung hindi man ako makikinabang nun, mas mabuti ng i-private. Private ko Lalabs. Ang haba pa naman ng LS ko nun, 7 hours. Iron mo to full pack from Alberto. Ayan. Thanks KitKat. Ayan. Ayan si Bloody Coder. Mga palablab din ako mga Lalabs sa binababa ko ng bahay. Ayan. Si Bloody Coder mga Lalabs. Yung aking member. Ayan si Ping Vlog. Alberto Arena. Nagbaba ng bahay. Alberto. Jing TV dan sa premier mo po from KitKat. Ayan, salamat Lalabs. Salamat. Salamat Lalabs. RM Aaron, Migalab shout out. RM Lalabs, Migalab shout out. 8 million in downs, Migalab shout out. Ayan. Jing TV dan sa premier mo from KitKat. Jing, ayan, binaba ko si Jing. Iron Gold Moto Vlog dan connected to you Iron. Pasuklian na lang si BMX. Dan na sa'yo Lalabs si BMX pasuklian. Iron Moto dan sa kalkal basura mo from Jing TV. Thank you po sa mga nagsukli. Ayan. Ayan, thank you sa mga nagsukli from Laniski Vlog. BMX videos. Ayan si BMX. Tapos na mi KitKat host. Ayan. KitKat dan na si Jing sa'yo Lalabs. Salamat. Host, try daw ni ba i-play ang original song host before ka mag-end host. Baka yan lang din ma-detect ni Lolo na may CPR. Ganun ba yun? Inano ko na yun, tinanggal ko na yun. Yung nag-CPR, lagi na lang akong nasi-CPR, kaka-stress. Nakaka-stress siya mga Lalabs.
Ayan, Korean my friend, mega love shout out to Korean my friend, mega love shout out. Ayan, Korean my friend, nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Korean my friend, mga lalabs. Yung mahilig yan magpalipad. Obet, mega love shout out. RM Aaron Dan, dikit po, pabalik dikit from Obet. Aileen Skidan, dikit po, Obet. Salamat, lalabs. Dati na tayong dikit. Yung puso ko na lang yung di nakadikit sa'yo. KitKat. Ayan, KitKat. Nagbaba ng bahay si KitKat. KitKat, ikaw yung susunod kong ipipin. Ipin mo na natin si ano, yung Korean my friend. Yan, pagkatapos kay Korean, ikaw KitKat ha. Ayan, ilan na ba yung bahay mo, Ayon? Gumalaw ka na ba? Isa na lang sa nakapin, mga lalabs. Isa na lang sa nakapin. Gagalaw na tayo. 10-10 po from Obet. Sino may 10-10 dyan, mga lalabs? Pwede kayong makipagbartiran dyan. Kaya no, kay Obet, may 10-10 siya, mga lalabs. Alberto Arena, may 10 ka ba, lalabs? Ayan, Alberto Arena, dan dikit ka from Iron Vlogs. Pin natin yung ating friendship. Iron Gold Motovlog dan dikit pabalik. BMX dan sa bahay mo with Kalimbang from Jing TV. Ayan, BMX, pasuklian na lang si Jing, lalas payuda po dyan, Eid Mubarak. Sana all may ayuda. Sa sunod na mga araw, mga lalabs, Elaniski, magawa ko ng bago kong mga account. Bumili ko ng bagong SIM card. Kasi dito sa UAE, ang isang SIM card, 10 lang yung ano, 10 lang yung pwedeng ilagay. Yun yung ina-allowed ni Lulu. Sali nulas ko tamsak dan host, mega love shout out. Sana ba yan si Korean my friend? Pin na natin yung ating friend. Fly high butterfly. Mga lalabs, yung nakapin, kalimbangin nyo yan. Malay nyo pupunta yan sa LS nyo. Nagsusukli naman yan, lalabs, yung nakapin. Wow, sige host, sana na yung binibigay mo na sipi ko pang banana ko eh. Sige lalabs, di pa kasi ako nag-aayos eh. Ngayon pag nakuha ko na yung settlement ko, lalabs, ayusin ko na yung papel ko ay yung mga sabi ko na sa inyo, mga lalabs, lablabin nyo yung nakapin at mahilig yan siyang magpalipad. Pupunta yan sa bahay nyo, mga lalabs, tapos papaliparan kayo nyan, mga lalabs. Yung nakapin, mahilig yan siyang magpa super chat. Lablabin natin yung nakapin, mga lalabs. Yung nakapin, pupunta yan sa inyo, oy. Ayan. Lablabin nyo po ang nakapin. Kahit saan siyang ilis, nakikita ko yan, mga lalabs. Kaya dinikitan ko yan eh. Kasi inisip ko nun, malay ko, someday pumunta yan sa LS ko. Pumunta nga siya, sabay palipad. O di wow. Basa host from KitKat. Obit later kita balikan sa bakas para hindi malagas. From Salin Nolasco. Mga lalabs, yung nakapin, lablabin natin. Ayan yung ating super chatter, Korean my friend. Kiring. Oh, see? Tumutunog-tunog yung aking narinig nyo ba yun? Iron Gold, iwan ko na, baka sukli na lang. Lala, Batang Sandstorm, mega love shout out. Obit Abroad Adventure dan connected to you, thank you. Taas po host, oy, para kay Obit po. Boy Hunter Vlog dan dikit, salamat pabalik. Ayan. Ay, ambot, oy. BMX pasublean si Obet. Salinulas ko dan si Obet. Ang daming nadidikitan ni Obet. Obet Abroad dan balik. Ayan. Obet, galing mo na, galing nami sa bahay mo, may bakas. From Jeng. Mga nalalabin po natin yung nakapin. Ayan. Resti TV, hello. From Resti TV, hello. Lalabing galab shout out.
13 million in the house, mega love shout out. Ayan, Resty TV nagbaba ng bahay, Resty. Mga nagbaba akong bahay to. Boy Hunter nagbaba ng bahay. Ayan, Bicol ng Oragon mga lalas. Binababa yung aking uploads. Obit Abroad Adventure dan dikit from Iron Gold. Mga lalas, labin po natin yung nakapin. Ayan yung nakapin po. BMX Videos nagbaba ng bahay. Yung nakapin mga lalabs, yung ating super chatter. Boy Hunter Vlogs. Ayan, nagbaba ng bahay, Boy Hunter. Ayan, Obit, ikaw na lang basa chat ko, busy si Josie. Ay, ambot. Ano ba yung... Di ko nakita saan ba yun? Huwag kalimutang dikitan yung aking member na sila Neski mga lalas. Binababa ni Nightbot. Yan, Boy Hunter nagbaba ng bahay. Sally Nolasco. KitKat nagbaba ng bahay. Laneski Vlog nagbaba ng bahay, Boy Hunter. Ayan yung ating Korean my friend mga lalabs, yung ating super chatter. Nakapin po yung ating super chatter mga lalabs, Korean dan. Ayan, Boy Hunter, magbakas ka lang dyan lalabs. 101% nagsusukli yan. At pag ikaw nakita niyang naka-LS, pupuntahan ka niyan. Napaka-supportive yan ni Korean my friend, malaki na bahay niyan. Kahit sa ang LS nakikita ko yan. Korean my friend, kindly return to Boy Hunter. Already connected to you, thank you so much. Boy Hunter, iwan na ako ng bakas. Sukli na lang dito from Batang Sandstorm. Ayan yung aking member Mr. Mastelar, binababa ni Nightbot. Boy Hunter Vlog dan from Resty TV. Ayan, 9 million in the house, Miguel Love shout out, 9 million in the house. KitKat OTW from Batang Sandstorm, KitKat. Ayan, Danpin from KitKat. Ayan. Salamat lalad sa padikit mo sa nakapin. Magbakas ka dun KitKat at nagsusukliman yan siya. Si Korean my friend. Nandyan lang yan siya nakikinig. KitKat nagbaba ng bahay si KitKat. BMX Dikit Dan from Iron Gold Moto Vlog. Resty TV nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Resty. Batang Sandstorm dan balik from Boy Hunter Vlogs. Korean friend, damn to your house. Please visit my house too. Alberto Lalabs, magsukli yan. Nagsusukli yan Lalabs. Hintayin mo lang. Kung hindi siya magsukli mamaya, magsukli yan. Nagsusukli yan Alberto. Kahit sa Angeles nagpupunta yan. Harang host from Alberto Arena. Lalab, salamat sa paharang mo, salamat. Alberto nagbaba ng bahay, Alberto. Alberto Lalab, salamat sa iyong paharang. Ayan, Iron Gold Moto Vlog, thanks from BMX Videos. Resty Dan balik from Boy Hunter Vlog. Alberto Dan from Laneski Vlog. Alberto Lalab, dan na daw si Laneski sa'yo. Nasuklian mo na ba siya Lalabs? Alberto, di man basa ni host chat, oy. Haha, binasa ko ah. Nagbabasa nga ako eh. Binabasa ko lahat. Boy Hunter Vlog, ayan nagbaba ng bahay. KitKat nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Korean my friend ang baba ng bahay. Mission TV, ayan, binababa ni Nightbot yung aking member na si Mission TV mga lalabs. Boy Hunter Vlog, ayan. Boy Hunter Vlog, nagbaba ng bahay. BMX, ayan, nagbaba rin ng kanyang bahay. BMX. 13 million in the house, Miguel Love shout out. 13 million, thank you so much. Nena Rebas, Miguel Love shout out. Nena Rebas Vlog, hello host, Miguel Love shout out po. Ayan, kanya lang kita nakadikitan lalabs, Nena. Kay ano ata to, kay Madam Jinky Mulot. Ayan, Miguel Love shout out po, Madam Nena Rebas Vlog. Doon kita nakadikitan kanina kay Madam Jinky. Ayan, meron ka na pong jacket, Madam Nina. Nina Rebas Vlog, salamat sa pagbisita sa aking bahay. Thank you so much. Jinky Molot TBS po kay Madam Jinky. Kanina po kasi nagpunta ako sa kanyang LS. Ayan.
Ping Vlog. Ayan, binababa ni Nightbot. Lablabin natin mga lalabs. Korean friend, dikit dan. Ayan, Korean my friend. Please connect to everyone. Already done to you. Thank you. No worries mga lalabs. Si Korean my friend po ay ano po yan siya, legit. Nagbabalik po yan. Basta magbakas lang kayo mga lalabs. BMX videos dan from KitKat. KitKat, nag-iwan na ako ng bakas from Batang Sunstorm. KitKat, pasuklian na lang KitKat si Batang Sunstorm. Once again to KitKat lalabs. Tayo host kay Master Jukogs nagkita. Master Jukogs. Nakalimutan ko na. Oo nga, kay Master Jukogs. Nakalimutan ko yung itsura ni Jukogs. Galing mo mag-English, manay, sana all. Bibles, sana all marunong mag-English. Bibles PH, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. May live shoutout. Boy Hunter Vlog, nagbaba ng bahay. KitKat, thanks to you from BMX. Bibles, hello from Salin Nolasco. Ayan. Amazing list, binababa ni Nightbot OTW from KitKat. J-Dog in the house. May kalabi shoutout lalabs J-Dog. How are you, Boy Hunter Vlog? Nagbaba ng bahay. Alberto Arena nagbaba ng bahay. Ay everyone from J-Dog 1 Party Re. Ayan. J-Dog nagbaba ng bahay. Kahapon yun, Husoy. From KitKat. Kahapon ba yung lalabs? Alam mo mga lalabs. May ano kasi ako, makakalimutin ako eh. Sign na siguro to nang tumatanda na tayo. Ay, Iron Gold dan sa'yo from Resty TV. Ayan, Korean my friend, nakapin mga lablabin natin yan. Si Korean my friend. Resty TV nagbaba ng bahay. Thank you so much everyone. Ayan, thank you so much. Dan na po ba kayo sa nakapin mga lalabs? Sinong gustong ipindyaan? Yung iba kasi ayaw magpapin. Yung iba dyan ayaw magpapin kasi ayaw nilang malagasan. Ayan. Resty TV nagbaba ng bahay. Resty BMX nagbaba ng bahay. BMX. Siya mapigilan. Ayan, Bikulan ng Uragon mga lalabs. Yung aking uploads. Siya mapigilan. Korean my friend. Ayan si Korean my friend. Salin Nolasco nagbaba ng bahay. Salin Nolasco. Thank you so much, lalab. Sally, lablabin natin si Sally. OTW Korean from Sally Nolasco. Sige po, salamat po, madam. Nina Rebas Vlog, lablabin natin si Nina Rebas Vlogs. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. J-Dog dan from Resty. Ayan, Mami GB nagbaba ni Nightbot. J-Dog, kindly return to Resty TV. Already connected to your channel. Thank you so much. J-Dog, thank you so much, lalab. Nina Ribas dan dikit from Iron Gold Moto Vlog. Nina Lalas, pabalikan na lang si Iron Gold. Dan na sa'yo lalab, salamat. Batang Sunstorm number 1, Dan. Sukli po kay from KitKat. Sally Nolasco, Nina Ribas Vlog, dan si Bibles. Ayan, Sally Nolasco, lalas, pasuklaan na lang si Bibles, dan na po sa'yo. KitKat nagbaba ng bahay. Sally Nolasco OTW from Nina Ribas Vlog. Ayan si KitKat nagbaba ng bahay. Lablabin si KitKat. Ayan yung ating nakapin mga lalas. KitKat Resty TV. Ayan, dan na si Bibles. KitKat and Resty TV. Pabalikan na lang si Bibles mga lalabs. Dan na po siya sa bahay niyong dalawa. Pasuklian na lang, salamat. Junior Secret binababa ni Nightbot. Harang host from Alberto Arena. Ayan si Alberto mga lalabs. Salamat sa iyong paharang lalabs. Hindi na Rebas Vlog full pack na sa'yo. From Resty TV. Kumusta na ba yung nakapin? Southern Leyte, Southern Leyte. KitKat nagbaba ng bahay. OMG. KitKat nagbaba ng bahay. Ayan. J-Dog, party pool done to your house. Please visit mine too from Alberto Arena. J-Dog lalabs, kindly return to Alberto Arena lalab.
I already connected to your house. Thank you so much. Yan, Korean my friend, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Nakapin siya. Alberto rin na nagbaba ng bahay. Bibles Dan from KitKat. Ayan, si KitKat nagbaba ng kanyang bahay. KitKat. KitKat. Fly high butterfly. Tuba, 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 tuba. Tuba, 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 tu. Tuba, tuba, tu. Fly high butterfly, Inday garutay. Bibles Dan from Resti TV. Sali nulas ko pulpak nag-iwan bakas kalimbang all. Sali lalas pasuklian na lang si Nena. Si Madam Nena po ay dan na sa'yo, Madam Sali nulas ko. Pabalikan po si Nena Rebas Vlog. Salamat. Resti TV Dan from Iron Gold Moto Vlog. Ayo daw gawin mo na akong 1K kapoy naman os. Kapoy na oy. Siba mo yung bahay mo para madikit ang kanila, ikipipin kita. Sana ba to si KitKat? Pink now. Tuba tuba tu. Sige na. Bibles OTW from Batang Sandstorm. Boy Hunter nagbaba ng kanyang pamamahay. Shatatutiti. Ibaba ko na si Korean. Just wait, give me a few minutes. Lalabs KitKat. Kunin ko muna yung link ni Inday Garutay na Korean my friend. Nagpalipad na naman siya lalabs. Sabi ko na sa inyo. Di lablabin nyo talaga yung nakapin, oy. Mga lalabs. Tingnan nyo yan, meron na siyang palipad na kanina. 30. Meron na akong 30 million. Thank you so much, Korean, my friend. Yan mga lalabs, oy. Kita nyo yan? Lablabin nyo yung nakapin, mga lalabs. Panay siya palipad. Thank you so much, my friend. Tomorrow I will go Carrefour, then I will buy a lot of rice because I check my container, now it's empty. So tomorrow I will go grocery to buy 2 sacks of rice. Thank you so much, Korean, my friend. Thank you so much. Wow, sunod-sunod ang pakulay, manay host. Oo, lalabs, salamat. Yan si Korean, my friend, galante yan mga lalabs. Kaya lablabin nyo yan. Resti TV pulpak, nag-iwan ng, hindi, it's supposed to be mga lalabs. Yung mga palipad na yan, iniipon ko talaga yon para makasweldo na ako. Alam niyo ba kung bakit? Kasi malapit na akong umuwi ng Pinas. Nag-iipon ako ng pambili ng aking ticket. So, pag nandun ako sa Pilipinas, tutulong tayo sa mga taong wala. Pag ako'y sasahod sa aking YT, every salary, isi-share natin yung blessings natin para madami ang balik. So ngayon nag-iipon lang ako ng pang-ticket mga lalabs at ako'y uwi na ng Pilipinas. Dan ako kay Korean host. Sige po, magbakas ka lang po, Madam Sally dyan. Nagsusukli po yan. 101% nagsusukli po yan. Ayan. Kahit sa Angeles, nagpupunta yan siya. Ayan, Mission TV, binababa ni Nightbot. Alam nyo ba si Mission TV, mga lalabs? Mahilig din yan magpalipad kasi lang hindi ko pa siya pinipin. Pag pinin ko yan at may dumikit dyan, wala mga lalabs, bigla yan papasok sa LS ko at bigla yan nagpapalipad. O, ganda niyan, plan mo. O, lalabs, ganda nang gagawin ko. Ang bait mo naman, Manay Idol. O, lalabs, kailangan nating i-share yung blessings nating natatanggap para marami ang balik. Ay, yan ang plano ko. Hindi ko sasariliin yung aking kita. Kung ano yung tinutulong sa akin dito, nakukuha kong blessings from my YouTube channel. Ayan, iano ko rin siya. I will share it to the other people. Okay? So that ako rin, my friend, thank you so much, lalabs. But now, I need to collect money because soon I will go back Philippines. I need to buy ticket.
Suda, thank you so much, Korean, my friends. Thank you so much. Saka yung taga sa amin, yung sikat na sino ba yung sikat na yung bading na taga Bicol? Ano ba yun yung laging tumutulong na bakla? Inshallah, pagbigyan niya ako, no, taga Bicol man yun. Itatry ko siyang i-collab, mga lalabs. Not bleed na may-ari. Thank you. Oy, ambot man, oy, dodong, oy. Not bleed ba? Si Virgilin Care. Ayun. Oo, KitKat. Susubukan ko siyang i-message sa page niya. Inshallah, pagbigyan niya ako, no, i-collab niya ba ako? Malapit lang yun. Doon, taga sa amin lang naman yun. Iwan ko kung mabait talaga siya pagbibigyan niya ako, di ba, mga lalabs, oy? Itatry ko siyang i-message. Sabihin ko sa kanya na pwede bang i-collab niya ako para lumaki yung aking channel. Pag ako nakauwi na ng Pinas, susubukan ko siyang i-collab, mga lalabs. Din yung mag-ama, be blessed OTW sa'yo from Nina Ribas. Taga Bicol yun, mga lalabs. Si Virgilin, ayan. Nina Ribas vlog, salamat po from KitKat. KitKat, nagbaba ng Bicol ka host. Yes po, taga Bicol po ako, lalabs. Malapit ako kina Lenny Robredo, ayan. Malapit tayo kay Mami Lenny. Bicolana ako, lalabs. Aray na, nangalay na yung aking samingkilan, oy. Wala na akong ginawa kundi kumain, matulog, nananaba na ako dito. Bicol din ako, Ligaw Albay. Taga Ligaw Albay ka pala, lalabs. Parehas tayo magayon. Itinayo ko na yung sarili kong bangko, mga lalas. Bahala kayo dyan. Mga orago ng mga Bicolano. Ayan. So, Bicol din pala ikaw. Sino yung mo, presidente mo, Sally? Pwede bang i-share mo naman? Bawal bang i-share? Ayan. Hus, baba muna mi, magluto muna mi. Sige, lalabs, Jeng TV, baba ko na lang yung bahay mo, lalabs. Sige na, magluto ka na, lalabs. Salamat, ingat ka palagi dyan, and God bless. Iyo, magayunon kitang doa, hehe. Sally Nolasco, ayan. Si Sally magayunon, ayan. Huwag kalimutan yung aking member, Mama G. Sally Nolasco dan sa'yo from KitKat. Ayan, KitKat, punta nga ako sa bahay ni KitKat. Laneski, nagbaba ng bahay. KitKat, salamat from Sally. Basta Bicol noon, Oragon host. Ayan. Ikaw ba, Ayan, be blessed. Dan sa upcoming premiere. Ayan, may premiere pala si be blessed. KitKat, ding, ayan. OTW KitKat from Sally. Riste and Alberto, where family now? From J-Dog. Ayan, nasuklian na kayo ni J-Dog. Riste and Alberto. Salamat. Dito ko sa bahay mo, KitKat. Ayan, kita na rin 81. Doon ako sa bahay mo. Montemblant Cable Car Experience. Korean, my friend. Lablabin natin na kapin. Mga lalab, salamat. Ayan, nasa bahay mo ako, KitKat. Kermex. TY Puhos. Pinas ko lang yung samingkilan ko ng alay ba. Sayaw muna nga ako. J-Dog Party, thank you so much. Iron Gold, nagbaba ng bahay. Sinong Nightbot ba? OTW na kapin. OTW na kapin. Ayan, sige lalas, magbakas ka lang dyan. Pangit ko mo sumayaw. Ayan, Nina Lalabs. Magbakas ka lang po dyan kay Korea. Nagsusukli po yan.
Tuba-tuba ne. Ayan din ako magbakas Kermex. Nightbot, I love you. You love Nightbot. KitKat. Sabi, baka anong kanya ni Nightbot, masungit pa naman yung Nightbot ko. Baka anong kanyan, time out ka ng 3,000 minutes. KitKat. Ayan, nagbaba ng bahay. Huwag mong asa rin si Nightbot na yan, ang time out yan. Southern Lady, Southern Lady. Fly high butterfly, lay. KitKat. Ayan, nagbaba ng bahay si KitKat. Oy. Fly high butterfly. Tuba-tuba, uy. Tuba-tuba, uy. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Resty nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Resty mga lalabs. KitKat dan kay Kermix Vlog from Sally Nolasco. Ayan KitKat, pabalikan mo na lang si Sally. Dan na sa'yo KitKat lalabs. Or Kermix. Harang host from Alberto Arena. Lalabs, salamat mo na sa iyong paharang ba. Salamat. Sally Nolasco nagbaba ng kanyang bahay. Sally Nolasco. Flash check. Ambot oy. Lalab, salamat man sa paharang mo ba. Ayan. Nung oras na ba? Naku, malapit na naman yung kainan. Mag-aalas 3 na dito. 3, 4, 5, 6, 7. Malapit na mag 7 sa Pilipinas. Lulu is coming. After few minutes. Nina Ribas Vlog, pulpak dan po sa mga gulay mo. With bakas, salamat po from Alberto Arena. Ayan, Mr. Mastelar, binababa ni Nightbot. Mga lalabs yung aking member. 8 million in the house. Mega love shout out. Southern Lady. Ayan. Sally Nolasco, salamat po from KitKat. Ayan, 9 million in the house. Mega love shout out. Birahi, mag-chatcha muna tayo mga lalabs. Korean Dan from Nina Riba. Salamat po, Madam Nena. Nagsusukli po yan siya. Maghintay po lang po. KitKat, nakaplay ka KitKat. Wait lang ha. Galaw-galaw muna ako at nangangalay na yung likod ko. James Tolo G, tamsak dan host. Para na akong kiti-kiti oh. Alam mo yung uod na lagyan ng asin, yung bulati. Sayaw na naman si host. Nakaupo lang tayo kasi may late lang yung ating space. Para tayo yung nabulat na asinan. Come on. Jing TV channel dan dikit. Sige na lang, magdikit ka lang dyan ayon, magsuklian siya. KitKat nagbaba ng bahay. Ayan, 11 million in the house. Patarastas muna tayo, magsayaw-sayaw muna si Hus. Come on! OTW KitKat from James Tology. Sali nila skupulpak sa halaman mo with bakas from Alberto. Uroy! Sige lang, Iski, matulog ka na. Good night. Salamat din lalang. Sige, matulog ka na.
Alberto, ayan, nagbaba ng bahay. OTW Alberto from Sali, KitKat nagbaba ng bahay. Malapit nang matapos yan. Magayon ang pagsaot mo, hos. Come on. Alberto Arena dan Suklitings from Nina Ribas Vlog. Uroy. Tapusin lang natin yan at tayo magbabasa. Patapos na siya. Sige sana ang pag-south manay. Tapos na. Ay, ambot ay. Sige sana, ayan. Alberto Arena, Miguel Love shoutout idol from Genstology. Ayan yung aking member na binababa ni Nightbot, si Mami G, mga lalans. Alberto Arena Dan from Salin Nolasco. Iron Gold Moto Vlog OTW from Nina Ribas. Ayan, salamat po Madam Nena. 9 million daw Miguel Love shout out. 9 million. Iron Gold Lalab OTW si Nina Ribas Vlog. Yan, 8 million in daw Miguel Love shout out. Salin Nolasco, ayan, nagbaba ng bahay. Thanks mga idol from Iron Gold. Salin Nolasco, Diyos Mabalos Manay from Alberto Arena. Ayan, salamat. Ay, Bicol ka man palan Alberto. O, taga Bicol din nata si Alberto eh. Dan Dave, pinawisan ako ah. Dan Dave, Dane Dave, Miguel Love shout out. Salamat man from Salin Nolasco. Ayan, Korean my friend. Kunin ko nga yung link ni Korean my friend. Para maibaba na natin.
Dane Dave, mega love shout out lalabs. At si Dane Dave nagbaba ng wala ng bakas para mabalikan mga lalabs. Ayan, lablabin natin si Dane Dave. Dane Dave mga lalabs, lablabin si Dane. Ano ba ito napipindot ko mali-mali? Share pala mali. Ala, mga lalabs, tingnan nyo yan, nagpalipad na naman siya. Ala ko rin, my friend, thank you. Ala mga lalabs, hindi natutuan din na joke yan. Ala, nagpalipad na naman siya, pangatlo na yan. Oh my goodness. Pangatlo na yan mga lalabs. Thank you so much, Korean, my friend. Ala, hindi siya ala. Thank you so much. Ayan, buhay ni Matit Lalab, mega love shout out. Haha, pambili ng ticket host. Ayan, may pambili talaga ako ng ticket. Thank you so much, Korean, my friend. Thank you. Ayan, may pambili na ako ng ticket. Ayan, host, pakulay na naman. Baka ubos na yaman yan, manay. Ayan, thank you so much, Korean, my friend. Thank you. Maraming salamat, KitKat from Jamestology. Dane Dave TV dan sa'yo from Resty TV. Korean, my friend, thank you so much. Ayan, panay siya pakulay mga lalas. Pangatlong palipad niya na yan. May pambili na ng ticket si host. Pauwi ng Pilipinas. Ayan, buhay ni Matit Lalab. Mega love shout out. Buhay ni Matit. Thank you so much, lalabs. Resty TV, nagbaba ng bahay si Resty. Yan yung ating super chatter host. Luto muna ako. Salamat sa new friend. Si KitKat lalabs. Last to may likit pa ako sa'yo. Sige lang, KitKat lalabs. Ano ba yung bahay mo? Thanks, Jamestology. Sabihin mo, host, ibang kulay naman, joke, hehehe. Kulay blue. Panay pa kulay siya mga lads. Pangatlo niya na yan. Ating super chatter, salamat ho. Salamat din lalabs. Buhay ni Matit sa Amerika, OTW sa'yo from Nina Ribas. Ayan. Madam Ara lalabs, mega love shout out. Upcoming LS patamsak, salamat. Ayan mga lalabs, yung upcoming LS ni Ara and Elos vlog. Tamsakan natin mga lalabs. Ayan mga lalabs, yung ating super chatter, lablabin po natin. Nagsusukli po yan. Resty TV pala, dan na ako sa bahay ninyo from buhay ni Matit. Buhay ni Matit sa Amerika dan from Rina Ribas. Resty TV dan po sa bahay mo, pabalikan na lang lalabs. Oh, no more. Ara dan tusok at dikit. Ayan, from Salin Nolasco. Madam Ara, dan na sa'yo si Sally. Sally Nolasco, pasuklian na lang po. Ayan. Kuya Pabs, mega love shout out. Mega love shout out host. Ayan. Harang host from buhay ni Matit sa Amerika. Ara and Elos full pack sa premiere mo with Bakas from Alberto Arena. Harang host. Ayan. Salamat lalab sa iyong paharang. Ayan, Korean, my friend, thank you so much lalabs sa iyong pag-share ng blessings. New Hope, mega love shout out. Another Korean, anong sayo? Ayan. New Hope, mega love shout out. Hello host, good morning from New Hope. Lalabs, mega love shout out. New Hope. Ayan. Kuya Pabs, tamsak host.
Kuya Pab, salamat sa patamsak mo dyan, Kuya Pab. Salamat. New Hope, ayan, nagbaba ng bahay. Thank you so much, New Hope, lalabs. Alberto Arena, nagbaba ng bahay. Nablabin natin si Alberto Arena, mga lalabs. New Hope, hello from Salin Nolasco. Dan po sa bahay nyo, Salin Nolasco. Ganda po ng magplans po ninyo. Parang buhay ni Matit. Ay, ay, ay. Oh, Inday. Buhay ni Matit, salamat from Salin Nolasco. Alan, salamat lalams. 9 million daw, Miguel Love, shout out. Ay, ay, ay. Link mo bahay ni Matit. Ayan. Pwede ka rin sali mag-ano, go to channel. Nakamin naman yan siya. Ayan, Madam Matit. Bahay mo daw. From Salin Nolasco. Ayan, nagbaba na siya ng bahay, Sally. Nandyan na siya. Yan po, salamat. Yan, lalas, nagbaba na si buhay ni Matit. Ah, okay. Ayan, 7 million in daos. Miguel Love, shout out. 7 million, thank you so much. Dating dikit sa nakapinho, salamat po. Ay, ay, ay. Inday. Ay, ay, ay. James Tology, dan sa'yo, Krimbang all, pabalik na lang, thanks from Nina Ribas. Ayan, lalabs. James Tology, lalabs, pasuklian si Nina. Dan si Nina sa'yo, lalabs, salamat. Buhay ni Matit sa Amerika, pulpak dan with bakas, salamat from Alberto Arena. Yan, buhay ni Matit dan from Sally. Glenda Vlog, Miguel Love, shout out. Tamsak host, lalab. Glenda, Miguel Love, shout out. Salamat sa iyong patamsak. In mga lalabs, yung premier ni Jing, mga lalabs, patamsak naman ako, mga lalabs. Miguel Love, shout out host from Glenda Vlogs. Lalab, Miguel Love, shout out, salamat. Salamat, lalabs. Patamsak sa premiere. Sige, lalab, tamsakan natin yung premiere mo. Ayan, patamsak sa premiere si Glenda, mga lalabs. Tamsakan po natin. Glenda Vlogs, OTW sa'yo from Nina Ribas Vlogs. Yan yung aking member na si Bloody Coder, mga lalabs. Lablabin natin. Palablab naman ako. Alberto Arena, nagbaba ng bahay. Dating dikit sa nakapinhos from Glenda Vlogs. Harang. Ayan. Lalab, salamat sa paharang. Paro G. Glenda, ayan, nagbaba ng bahay si Glenda. Buhay ni Matit, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin po natin, mga lalas. Buhay ni Matit, Miguel Love, shout out po sa lahat. Good morning from Glenda.
Paro G. Glinda Vlogs full pack sa upcoming mo, nag-iwan bakas kalimbang all. Palab na din ako mga lalab sa binababa kong mga bahay mga lalab. Salamat. Yan Alberto nagbaba ng bahay. Alberto mga lalabs. Paro G. Thanks buhay ni Matit sa Amerika, dan din ako sa'yo kanina pa from Nina Ribas Vlogs. Yan salamat lalabs. Glinda Vlog dan sa premiere mo po ninyo, bagong dikit po. Ayan. From buhay ni Matit, salamat lalabs. Tamsakan ko na pala yan. Si Glinda. Ayuda naman host. Sige po madam, wait lang po. Ano yan? Tumunog. Nina Rebas. Salamat po Nina Rebas Vlog. Nina Rebas. Harang, salamat po sa paharang. And punta ko sa bahay mo Nina Rebas. Salamat sa paharang mo dyan. Buhay Amerika dan po sa premier bagong dikit from Glinda Vlogs. Hakob, Migalab shout out. Hakob One Piece Racing 49 thumbs up. Salamat sa patamsak mo. Dito ko sa bahay mo Nina. Bisaya, ayan. 1.4. Dito ko sa mga gulay mo, ayan. Ayan, nangunguha ka ng gulay. Ano ba, mamimili ka ata ng gulay? Alberto OTW from Glenda. Ayan. New upload from Hakob One Piece. Ilalab panoorin natin yan. Alberto Arena Tamsak dating dikit. Glenda Vlog full pack sa premiere mo. Ayan. Tamsakan ko pa pala to si Glenda. Yung pinapanood ko pag Linda ay lovers all, have a nice day lovers all. Migalab shout out. You have no moderator. Lovers all, Migalab shout out. Lovers all, Glinda Vlog dan full pack. Glinda nagbaba ng bahay. Ng Glinda tamsakan natin yan. Glinda full pack na sa'yo from Risty. Ayan. Pwede ba bahay load? Sige magbaba ka ng bahay mo dyan, lovers all. Lovers all baba ng bahay. Ayan. Risty nagbaba ng bahay. Si Richard, Migalab shout out. Si Richard, Migalab shout out ba? Ayan.
Good morning. Ayan. Si Richard. Tamsangan ko muna si Glenda. Ayan si Richard. Si ano to? Si Richard Magbato. Mega love shout out si Richard. Saan na ba yun si Glenda? Morning sir, night boot from Lovers All. Alberto Arena nagbaba ng bahay. Iron Gold Motovlog dan to your house. From buhay ni Matet. Ayan. Hakob nagbaba ng bahay. Lovers All. Min mo ba to lalabs? Ayan na, full watch ko to sa'yo, ano, Nena. Dikit na yan. Full watch. Hakob dan from Richard. Ayan. Mga lalabs, kung meron kayo dyan, ano, si Richard, maraming alagad yan. Lablabin nyo yan. Punta kayo sa list niya, maraming ayuda dyan. OMG, daming ano, lakas ng tubig. Hakob din na si Sir Richard, pabalikan na lang resti sa iyong munting bahay dan from Glenda. Richard dan po from Lovers All. Si Richard dan na si Lovers All. Pubs TV Vlog. Ayan, Iron. Lablabin mo yan si Sir Richard, Iron. Puntahan mo yan sa kanyang LS. Maraming tao dyan, maraming ayuda dyan. Ayan. Richard dan po sa bahay nyo, pakisukli na lang po. Salamat from buhay ni Matet. Ni Naribas Vlog dan. Ayan. Jaikong, Sir Jaikong, mega love shout out. Oh, ba't ako napunta sa ibang LS? Ayan, tamsak host, patamsak sa reminder on mga organic friends. Yung mga lalabs, si Jaikong, marami ring tao dyan. Lablabin nyo yan mga lalabs. Si Jaikong, si Richard, dyan, yung mga nandyan. Mga lalas, lablabin nyo yan. Maraming ayuda dyan. Okay, dami-daming tao dyan. Bradley. Paro-paro G. Paro-paro-paro G. Pabs, bagong dikit. Sana all magaling sumayaw from Glenda. Ay, buang. Hakob dan. Ayan. Lovers All. George Snippy. Pulpak dan with Alberto Arena. Ayan. Pabalikan na lang po si Alberto Arena. Hakob nagbaba ng bahay. Lovers All nagbaba ng bahay. Glenda. Ayan. Nagbaba ng bahay si Glenda mga lalabs. Lovers All OTW from Glenda. Chancharan charin. Charin. Charin charin charin. Ano ba itong binaba kong bahay? Bicol ng Oragon yung binababa kong ano mga lalas sa aking uploads. Ayan, Hakob nagbaba ng bahay si Hakob. Lablabin natin. Sana ba yun sinay na di pa sa kanya tapos? Wala na. Lovers All, ayan nagbaba ng bahay. Pubs TV Vlog, Lovers All done. Ay, wala na ata to si ano, si Korean my friend. Sino yung may premier kanina? Si Richard, nandito ka pa ba? Charan charin, charing, chiring, chiring, chiring.
Loves TV Vlog OTW from Nina Ribas. Pabs Dance siya, siya na all magaling sumayaw. Oh my gosh. Hindi siya pumasak. Karapatan Miguel Love shout out. Nina Ribas, ayan si Nina Ribas. Dantia Valdez. Madam Matit, nandito ka pa ba, Matit? Dantia Valdez, kanang ilis mo ba to? Andrew Inian, ang proclamation rally. Sana all. Welcome po sa lahat. Have a nice day. From Lovers All. Ayan. Pabs TV Vlog Full Pack. Nag-iwan ako ng bakas kalimbang. Ayan. Pabs TV Vlog Full Pack. Nag-iwan ng bakas lalabs. Alberto, nandito ka pa ba, Alberto? Alberto, nandito ka pa ba? Nena, baba ng bahay. Bigo challenge. Yes, manay, baba bahay, baba. New Hope. Ayan. Thank you. Baba ka ng bahay, Alberto. Kanina pa siya mga lalas. Lover All dikit dan from Iron Gold. Ayan, Lovers All nagbaba ng bahay. Lablabin po natin ang kapin, mga lalams. Ayun na, Kuyang Harong Manay. Ayan. Nakapin ka na, lalams. Ayan, 7 million in downs. Miguel Love shout out. Dantia Valdez. Ayan, dan sa'yo si Nina Ribas Vlog. James Tology dan Full Pack from Hakob. Ayan, si Hakob nagbaba ng bahay. Yan yung ating super chatter, mga lalas. Palablab ako Korean super chatter. Karapatan natin, Miguel Love shout out. Ayan, tamsak lang, sapat na, iwan lang ng bakas para mabalikan. From Karapatan. Tukuli sa bahay mo, Nena. Hakob, ayan, nagbaba ng bahay si Hakob.
Ang sarap naman ito, Nena. Cooking mix veggies. Pinapanood ko pa, Nena. Lady Coach Lala Migalab, shout out. Lady Coach. Lady Coach Lalabs, hello sis. Ayan. Salamat po sa lahat from Lovers All. Lovers All nagbaba ng bahay. Lovers Dan na pala. Ayan. Premiere. Sige, tamsakan natin, Lalabs, yung premiere mo. Sabay mo ako, Nina. Lovers, Nene, hello. Thank you, sis. From Lady Coach. Yan, Dantia Valdez ng baba ng bahay. Iron Gold, pasukli po from Dantia Valdez. Iron Gold, Lalabs. Yan, dikit ko na to sa'yo, Nena. 2 minutes watch. Premiere from Lady Coach. Mga Lalas, dalabin natin yung premiere ni Lady Coach. Ilan di ko siya mapigilan. Gilan di ko siya mapigilan. Chu-chu. Tamsakan natin, Lalabs. Chu-chu. Lady Coach, tamsak dan dating dikit. Ayan. Payo dahos. Syuhada. Migalab, shout out. Ting Mayor, ayan, harang hos 3 years. Salamat sa paharang. Ambot man sa emo, Ting Mayor. Oy, Migalab, shout out. Hakob, ayan. Si Hakob nagbaba ng bahay. May bagong upload ka, Hakob. Ano rin natin yung bago mong uploads. Ayuda pa more from Lovers All. Lady Coach Explore full pack dan po sa premiere mo with Bakas. Ayan. Lovers All, Migalab, shout out. Lovers All, nasabay mo ako, Lovers All. Ayan. Lovers All, 426 pa lang pala bahay niya. Thanks, ayan. Pinapanood ko sa kabila. Lovers All, Migalab, shout out from Dantea. Mapigilan, di ko siya mapigilan. Ayan, George Snippy. Sabay mo ako. Grabe lakas ng ang agos ng tubig. Ang aliwalas ng morning parang mukha niyos ng maaliwa. Hugot pa more. Ayan. Saan ba ito? Bakit baha? Katakot naman dito, oy. Lovers All. Drink, higit everywhere. Hakob, One Piece Racing OTW from Nina Ribas. Ayan, salamat po, Madam Nena. Malakas ulan ba? Agad di makatawid loads. Ayan. Katakot naman dito sa inyo. Butterfly. Ayan. Hakob, nagbaba ng bahay si Hakob. Ano rin natin yung bahay ni Hakob. Jong Liao Xiang, Kaunxing, Taiwan. Ayan. Sa Taiwan ka pala, Hakob? Lovers All, nagbaba ng bahay. Lovers All. Ayan, ang bilis mo naman mag-bike.
Paru-paro ayuda, pamor, haha. Aray, yung sa aming kilan nangalay. Ow. Ouch. Yung pa ako nangalay ba? Pa ako, aw. Oh my god. Tuba. Ayan, pinapanood ko yung video mo, Hakob. Ilang minutes ba to? Ayan, 2 minutes lang. Alberto watching from Lady Coach. Alberto Lalab watching si Lady Coach. Tuba everywhere. Carrefour Talamol. Ayan, si Alberto. Carrefour, may Carrefour pala dyan. Ayan, dikit ko na to sa'yo, Alberto. Lovers all, ayan ang baba ng bahay. Lovers all. Happy Eid sis. Ayan, Eid Mubarak. Lady Coach, thank you. Premiere. Ayan, natamsakan ko na yung Primula Loves. Sana all. Sana all. Ayan, meron kang harang Hakob. Ilang minutes tong harang mo? 1 minute. Dantia nagbaba ng bahay. Dantia. May harang si Hakob. Lovers all. Sana all. Haha. Lovers all nagbaba ng bahay. Sana all. Sir Dantia Dan from Lovers All. Sana all, Lovers All. Chidi Mar, mega love shout out. Drio, mega love shout out. In may jacket ka na. CD Mark, Drio, ang hirap naman basahin. Tansakos. Dantia Valdez, full pack dan with baka, salamat po. Nightboot Dan, sino ba sa Nightboot? Sinong Nightboot lalabs? Marami yung naka Nightboot dyan. Lady Coach Explore, ayan. Lovers all, sige, sunod kitang ipinawit lang. Milay. Si Dear Mark Drio, ang hirap naman ng pangalan mong basahin. Morning sa lahat. Ayan, Nena Rebas Vlog Dan pasukli from Jonaski. Ayan, si Jonaski nagbaba ng bahay. Nena, pasuklian na lang si Jonaski lalabs. Sana all, mahirap basahin ang pangalan, haha. CD Mar Rio, ayan. Tusok idol from TikTok viral. May love shout out TikTok.
Ayan, full watch to sa'yo, ano. Napunta na ako sa ibang LS, oy. Thanks Dante Valdez TV, dan na ako sa kanina pa. Pakicheck na lang po, nag-iwan ng bakas. Ayan Nina, pasok lang na lang si Jonas Kila Labs. Tara mga idol. DJ Toilets. Sabay mo ako uli ni Nala Labs. Ayan, Mami G Full Pack from Alberto. Salamat Lalabs. TikTok viral ng baba ng bahay. Ayan. Namlabi natin si TikTok viral mga Lalabs. Ano ba yun si Hakob? Ayan. Ayan Hakob. Matbet Lalab. Hi host, mega love shoutout sa lahat. Matbet, mega love shoutout. Lalab Matbet. Kumusta ka na Lalab? TikTok viral dan from lovers all. TikTok viral dan sa'yo si lovers. Pasuklian na lang, salamat. Hi everyone from Lady Peace Passion. Mega love shoutout Lalab, Lady Peace. Ayan. Si Dimar Drio, nagbaba ng bahay. Si Dimar. Ayan Nena, dikit ko na to sa'yo Nena. Nina, sabay mo ko uli Nina. Ayan guys, show from Lady Peace Passion. Ayan. Nena, ayan Nina, sabay mo ko uli. Ayan, dikit ko na to sa'yo. Ayan. Oh, thank you ng marami Madam Juan. Hindi ka pa ba muni? Hindi ka pa muni Nina? Ayan, full watch. Alberto Arena dan dikit sa'yo from Matbet. Lalabs Alberto, pasok lang si Matbet Lalabs. Bye bye. Naghintay na lang ma'am, naka-apply na okay. Kasi wala ka pang join button eh. Lady Coach Explorer dan Pampabs TV Vlog. Lady Coach Lalab, pasok lang si Kuya Pabs. Tuba. Ayan, George Nip or Lovers All. Full pack sa'yo kapatid from TikTok viral. Lady Peace Dan. Yan ba yung bahay ni ni Lovers All? Lovers All. Yan, 429. Punta muna tayo kay Lovers All mga lalabs. May pa bahay. TikTok viral. Si Jessie pala to, malaki man bahay nito. The Real Beauty of Water Lily. Ayan. Natural Sound. Bicolanang Oragon OTW. Ayan. Salamat lalabs. Fly High Butterfly.
Pasayaw jud ka. Padikit naman loads, maliit pa bahay ko. Ayan, nakapin ka na oy. Fly bahay. Andun nakasabit ka na. Mga lalabs siya nakapin. Baby pa ang bahay. Bro Chito lalabs. Brother Chito Tamsak. Ano, may ano ka, premiere. George Nip. Vlog page done. Dantia Valdez, ayan, dan na sa'yo si ano, Matbet. Sa magka-apelyido tayo, Valdez din ako. Baka kayo magpinsan. Napakalit talaga ng Whitey World. George Nip, done to you from Lady Peace Passion. Lovers all. Pasuklian na lang yung mga dumikit sa'yo, lalabs ha. Ang hirap naman basahin ang pangalan mo. George Nip P. Dan pulpak sa nakapin. Parang TikTok viral. Lovers, suklaan mo yung mga ano, dumikit sa'yo. TikTok viral OTW sa'yo from Nena. Yan, salamat naman Nena. Nena ang babaeng napakaganda. Ayan. TikTok viral ay nagbabang ng bahay. TikTok viral, lablabin natin. Mga lalabs. George, sa bahay mo ako. Ayan. Pinapanood ko pa. Gustong gusto ko tong tugtog na to mga lalabs. Ay. Darna. Wow, sana all magaling sumayaw. Pinapanood ko yung bahay mo, lovers all. Brother Cheat, may gonna be shout out. Sayaw si Darna, ayan. Si Darna. Ano muna tayo, patalastas. Nina Rebas Vlog dan, pasukli. Pulpak sa'yo kapatid. Lovers all, okay lang, another dikit sa'yo. Ayan si Brother Cheat, lablabin mo yan, lovers all. Maraming ayuda dyan. Amot. Ayan. Parinig mo tugtog para sabay kami. Mahina ba yung tugtog ko? Kasi pag malakas yan, di na maririnig yung boses ko. Parinig mo tugtog para sabay kami. Wala bang sound? Tingnan natin. Mahina pala. Di pala narinig Brother Cheat. Sasayaw din si Brother Cheat. JC Mendoza Pulpak dan from Dantia Valdez. At napunta na ako sa ibang LS. Dikit ko na to sa'yo, love. George Nip. Ayan guys, return me. Mga lalas, return to Lady Peace. Lady Peace. Lady Peace Passion. I will check, I will come to your house, Lady Peace. Kuya Pabs, ayan, nagbaba ng bahay. I'm here in your house. Lady Peace Lalab. Money is good by Lady Peace Passion. I'm here in your house. Lady Peace.
Lovers All, Lady Peace Dan from Lovers All. Ayan, TikTok viral JC Mendoza Pulpak Dan sa Water Lily video mo including tuad with bakas from Alberto Arena. Guys, show. From Lady Passion. Ayan. Mayaman si Lady P sa Shana All. Si Lady Passion is a rich. She has a car and a lots of money. Wow. You have a lot of dollar. Can you share it to the other? Your money. Ayan. Madam, exit muna ako. Magluluto lang. Thanks sa lahat. Tumikit. Maraming salamat. Ayuda, Madam Host. Sige, Nina Lalab. Sige, mag-ingat ka, Lalab. God bless. Thank you so much. Bye-bye. Lady Peace is a rich lady. Wow. Sana all. I connect this one, Lady Peace. I already connect. Southern Leyte. Dante Abales Dan Pulpak sa'yo kapatid, BBM from TikTok. Ayan. Dante Abales, kindly return to TikTok viral. Dante Abales Lalabs. This TikTok viral is connected already to your channel. Kindly return to him. Thank you so much. Ayan. Thank you so much, Nina. Mag-ingat ka palagi. God bless. Sherwin Lalab, Migalab, shout out. 5 million in the house, Migalab, shout out. Madam, exit muna ako. Nagpalo na ako ng nanay ko. Bili muna ako asinos. Salamat sa lahat. Ayan kasi, may inuutos pala tayo. Panay whitey ka. Kuya Pabs, nandito ka pa ba, Kuya Pabs? Lovers All, kanina pa ako dan sa'yo. Kuya Pabs, nandito ka pa ba, Kuya Pabs? Kuya Pabs. Brother Cheat, nandito ka pa ba, Brother Cheat? Jack Migalab, shout out. Tamsak. Lalabs Jack, salamat sa iyong patamsak. Thank you. George Nip, return to me. He will return it to you, Lady Passion. Now I will give you another banana, okay? But later on, this George Nip will return it to you. But I will give you another extra, okay? Lady Peace Dan from Jack. Lady Peace, kindly return. Kindly return to Jack. Already connected to you. JC, return to me. Jessie. Lady Peace Dan from Iron Gold. Lady Peace, kindly return to Iron Gold Motovlog. Already connected to you. Thank you. Dito pa ang mamasid sa'yo. Brother Cheat, wala kang premiere. Alberto Arena Dan Pulpak. Wala kang LS. Lady Peace OTW, ayan, from TikTok viral. TikTok viral, nagbaba ng bahay. Baba ka, isa na ba yun? Ako na nga lang magbaba ng bahay mo. Iron Gold. Iron Gold Motovlog Dan. Wala po. Busy ka, Brother Cheat. Dantia Papinhos. Sige, ipin mo na kita. Sunod si Brother Cheat. Kanina ka pa pala. Mamaya. Ayan, Dandia Balis, lablabin natin mga lalab. Lady Passion, I'm here in your house, lalabs.
Lady Peace Passion, thanks Brother Chito. Ayan, lablabin nyo yan si Brother Chito mga lalabs. Maraming ano dyan, maraming ayuda sa kanyang bahay. Marami siyang galamay. Lady Peace, again, I'm here in your house. Happy Sunday. Ayan. Stream. You have ads. Guys, drop comments, watch videos. I'm here in your house, Lady Peace. You have ads, lalab. See? Look at this. Thanks, host, from Lady Peace. Happy Sunday. Thanks, Brother Chito from Iron Gold. Ayan, lablabin mo yun si Brother Chito. Ang nakapin mga lalabs. It's yummy. Hello, host, dan sa lahat sa'yo. It's yummy, mag-love shout out. Ayan, it's yummy, meron ka ng jacket. Ang cute naman ng pangalan mo, it's yummy. It's yummy. Mag-love shout out. It's yummy, lalas, meron ka ng jacket. Iron Gold, pasuklian mo si ano. Thanks, host. From It's Yummy. Sino ba to si It's Yummy? This is your main channel, lalabs. It's Yummy, this one your channel. You have 41 banana. Eating fishbowl in the city. Baby pa bahay niya lang mga lalabs. Si It's Yummy. Sige, punta ko sa bahay mo, It's Yummy, ha. 41 pa lang yung bahay niya mga lalabs. Baby pa. Nagagawa lang ata niya ng channel niya. Sige, It's Yummy, pipin kita lalabs, ha. Yung mga iba dyan, malalaki naman yung bahay na. Maguhan, host, patulong naman po. Ipon tayo sa bahay mo. Ito ko sa main. Dante Abaldis, tamsak dating dikit. From Pubs TV Vlogs. Jack Nunang Dan, tamsak from Sherwin. It's Yummy 42. Ano ko siya, Brother Cheat. Ipin. Dan na kayo kay Dantia Valdez. Punta tayo kay It's Yummy, baby pa yung kanyang bahay. Wawa naman, ayan. Sana yung link mo, di ko makita, ayan na. Mga lalabs, lablabin po natin ang nakapin. Ayan, baby pa po yung bahay niya. Nasa bahay mo na ako, It's Yummy, ha. Dikit ko na yung main ko sa'yo. It's Yummy eating fishbowl in the city. Wow, nakakamiss naman tong pagkain na to. Sukla na kita lalaba. Daniel, may galab shout out. Pubs TV Vlog, napakagaling mong mag-TikTok. Magaling mag-TikTok yan si Kuya Pubs. Next time ulit, host, paalis na kami, salamat. Sige po, lalabmat bet, mag-ingat ka palagi. Mary GB Vlogs, Madam Miguel, shoutout, kumusta ka na, tusok, host, pang 61 thumbs up. And Madam Mary GB, kumusta ka na po? Miguel, shoutout, salamat po sa patuslok. Sherwin Reyes, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Mary GB Vlogs, ayan, lalabin natin yan mga lalas. Marami din yung tao dyan. Chicken chemo ko. Chicken chemo mo na ba? Kailan ka mag-chicken chemo? Kati naman, oy. Tapos na nag-live ako umaga lang. It's Yummy. Lady Peace, ayan, nagbaba ng kanyang bahay.
Ayan, Lady Peace Passion, nagbaba ng kanyang bahay. TikTok viral, nagbaba ng bahay. Sherwin Reyes Dan. Mga lalabs, yung nakapin po, baby pa ang bahay. Nablabin po natin yung nakapin. Daniel, mega love shoutout lalabs. Tapos na second yung April 27, pang third na May 18. Ah. OTW sa nakapin from Mary GB Vlogs. Lablabin natin yan mga lalabs. Mabel Esquerdo, mega love shoutout. Ayan si Mabel. Brother Cheat OTW from Sherwin Reyes. Ayan MP, mega love shoutout Yahoo. JC Mendoza Dan from Brother Cheat. Upcoming LS from MP. Ayan, tamsakan natin yan. Lapit ka na mag-live. Nandito ko sa bahay mo, it's yummy lalab. Mga lala, palablab naman ako sa nakapin. Dan sa nakapin, pang 44 ako sisi. Ayan, salamat po Madam Mary GB Vlogs. Dan harang ate from MP, salamat sa paharang mula labs. Oy, ayan. Salamat from Iron Gold. Mabel Esquerdo Dan from Brother Chito. Ayan. Nabahay mo ako, it's yummy. OTW sa nakapin. Nakakamiss naman yung ano, yung ano ba yon? Fishball, yung quick. Wow! Dan sa premier mo MP, ayan, sige tamsakan natin pala yan, may premier pala si MP lalabs. Ay, tamsakan ko na. Magaling tong kumanta si MP. Dan sa nakapin, it's yummy. Ayan, it's yummy. Pasuklian mo yung mga dumikit sa'yo lalab sa bago mo dikitan. Panoorin mo muna ng 1 to 2 minutes para di malagas lalab. Salamat. Girly G Tamsak beautiful. Madam Girly G, mega love shout out. Bakit wala kang jacket? And Madam Girly, mega love shout out. Dan sa nakapin from Mabel, meron ka na pong jacket Madam Girly G. Natin. Hi butterfly. It's yummy Dan. Daniel nagbaba ng bahay. Ayan, full watch, it's yummy. Sana all it's yummy. Pa-50 na natin ito mga lalas. Gawin na natin 50 si it's yummy. Girly G, ayan nagbaba ng kanyang bahay. Brother Dan Tamsak. Amin, nice song, pray to God. Ayan. Mary GB Vlog Dan po from MP. Dan Lady Peace, please connect, go to channel na lang. Ayan. Salamat MP from Mary GB Vlogs. Brochito channel. Dan. Sabay mo ko uli, it's yummy lalabs. Fly high butterfly. Paro G. Girly G Dan from Jack. Daniel nagbaba ng bahay. Nablabin natin si Daniel mga lalabs, nagbaba ng bahay. Ay, ano pa yung cellphone ko, nag-ikot-ikot pa. Daniel nagbaba ng bahay, Daniel. Oh. Bruchito Dan to you, return to me. Bruchito lalabs, pasok lang si Lady Peace Passion. Dan na po sa'yo lalabs, salamat. Fly high butterfly. Guys, return to me. From Lady Peace Passion. Brother Cheat lalabs. Kindly return to Lady Peace Passion. Thank you. Ayan, tamsakan natin si MP mga lalas. May premiere. Paro G. Daniel Tim Dan from Brother Chito. Wala na oy. Daniel Tim Dan from Brother Chito. It's yummy.
Full pack dan, fishball at quick mo with bakas, salamat. It's yummy, suklian mo yung mga dumikit sa'yo. Sherwin Reis ng baba ng bahay. Thank you ate. Ayan. Tamsakan ko rin yan, wait. Ano ba yun? Agoy, nasan jacket ko? Iwan ko bakit ka nawalan ng jacket. Iwan ko, di ba dati dyan nakitang kita, iwan ko, hindi man ako naglinis ng aking ano, hindi man ako naglinis. Iwan, bakit nawala? Lost. Witness. Bakit nawala yung jacket mo, Madam Girly? Iwan ko ba? Baka si Lolo may kagagawan. Ayan. Hindi man ako naglilinis ng ano ko ng whitey queen, hayaan ko lang yan. Tamsak na lang dati pong dikit. Ay, nakalimutan ko na. Sana ba yung ano ni MP? Yung bahay, oy. Wala na tuloy. It was. Mabel, ayan, Lady Peace nagbaba ng bahay. Daniel, ayan. Mary, bahay mo. Tamsak na lang dating dikit, Sherwin. Hindi yan siya nagbababa ng bahay, Madam Girly. Magguto channel ka na lang daw. Sana ba yung bahay mo, MP ba, oy? Yum. Bruchito channel dan pulpak sa'yo, kapatid. Ayan, it's yummy. Ilan na ba si it's yummy? 50 na siya, mga lalabs. Oy, sana all. Nag-50 ka na, lalabs. Ayan si MP, tamsak ba? Sana ba yung premiere ni MP? Limbangin ko nga to si MP. Hala, ano pala to? Yung ano mo pala to? Hindi to yung main mo. Ayan, Dan Mabel 156 sa bahay mo. Mabel, nasaan na si Mabel? It's yummy Dan from Alberto. Ayan. Sherwin Dan na sa'yo. Ay, it's yummy. Alberto Arena Dan. Sherwin Reis nagbaba ng bahay. Sana ba to, oy? Maris Perez. Sana yung premiere? Di ko makita, oy. Maris Perez. Tamsak Annalyn Galindes, Migalab, shout out. Yan, Madam Girly G, nagbaba ng bahay. Sino yung may maliit na bahay? Annalyn Galindes yung bahay mo. Si Annalyn ba yun? Patingin nga. Ang laki ng bahay ni Annalyn, sana all. Sana all. Ayan, nandito ko sa bahay mo. Beauty Macau. Ayan, Dan Iron Gold 234 ako sa bahay mo from Mary GB Vlogs. Ayan, Iron Gold. Pasoklan na lang si Madam Mary GB Lalabs. Dan na sa'yo. Girly G dikit Dan from Iron Gold Moto Vlog. Saan na ba yung premiere mo, Inday? Ay, natamsakan ko siya kanina, bakit nawala? Fly high butterfly. Fly high butterfly. Kuya Pabs, nandito ka pa ba, Kuya Pabs? Kuya Pabs.
Si Brother Chito nandito pa ba? Si brother? My brother here? Girly G, ano ba to? Ano? Dan Pin Vlog live pala siya, dun na ako nag-comment. Si Pin Vlog, oh, naka-live siya. Ayong gold mo to vlog dan sa'yo, boss. Si Sherwin ba? Tingnan nga natin. Paro G. Paro G. Live ako, host, 8:30, nadikitan ko na silang lahat. 8:30. 8:30 ano yun, gabi? Gabi ba yun? 8:30 ng umaga? Ano sa 4? 5, 6, 7. Malapit ka nang mag-live. Dating dikit na analin, sipon lang kita mamaya. Mga, ano lang ako. Isang oras pa. Ngayong umaga, host. Mamaya, sige. Wala na ako gabi, bawal mapuyat ako, ah. Umaga ka lang. TikTok viral, nandito ka pa ba? Girly G, nandito pa ba? Visayas Basketball, mega love shout out. Visayas Basketball, ayan. Merly, mega love shout out. Merly Abrazado, mega love shout out. Merly, ayan. Seryoso man ka, host? Hindi ako seryoso. Kuya Pabs. Ayan pala si Kuya Pabs, sinanap ko kanina to eh. Yan, gumuhit ka na, it's yummy. Ayan, si It's Yummy, gumuhit na yan. Nag 51 na siya. Thank you so much po, host. Pumikit na mata ko talaga. Sige, matulog ka na, Alberto Lalab. Salamat. Ingat ka palagi. God bless. Pas ko lang yung aking paa. Ayan, karapatan. Mega love shout out. Tamsak lang, sapat na. Iwan lang ng bakas. Salamat, host. Like Dan from Merly Abrazado. Visayas Basketball. Sino ba to si Visayas? Ooh. Ikabuya, uy, ambot. Wala kang LS. Wala kang LS ngayon, uy. Kabuyaw kasi pakakatapos ng LS ko, napunta ako sa'yo, eh. Uy, Visayas. Kabuyaw Warriors. Dan Mary GB from Iron Gold. Dan sa nakapinos 512 ako sa kanya from Pabs TV Vlog. Kuya Pabs, ayan, tamsakan mo yan si Madam Mary GB. Magilis yan mamaya mga 8:30. Marami din tao dyan, mga lalabs. Dito pa nagmamasid. Panay message lang ni ni Brother Chito. Punta kayo LS ko, may tampo kayong banana. Ayan. Ayan, punta kayo mga lalab sa LS ni Mary GB. Ayan, malapit na. Nurse Anton, nagbaba ng bahay. May love shout out. Ayan na, maya mag-LS na yan siya. 12 million, may love shout out. Kuya Pabs, developin natin si Kuya Pabs. And si Daniel, nagbaba ng bahay. Daniel, sabay mo ako, Daniel Lalabs. Ginataang talbos ng kamuting kahoy. Paraan ng pagluto para lalong sumarap. Ayan, tama ba yung basa ko? Patamsak Christine, Migalab shout out. Premier, tamsakan natin Teresa HK, oh. Natin man akong dikit sa'yo, Madam Oy. Tamsakan ko na lang.
Si Christine Migalab shout out. Ayan. Tamsak na lang. Nars Anton Dan from Brother Chito. Patamsak dikit Premier. Pabs TV Vlog Dan from Nars Anton. Yung madam, tamsakan natin yung Premier mo. Daniel may harang pa po, Sir Daniel. Monica na ba, Sir Daniel? Kasi panay harang. Kamuting kahoy. Nars Anton, pasuklian po si Brother Cheat. Dan po sa'yo. Sa babaying makaka. Christine. Nagtamsak pala ko kay Christine. Ayan, lalat dati man ba? It's yummy Dan Pulpak from Nars Anton. Alas 4 na dito mga lalabs. Galing ni Kuya Pab sumayaw. Dating dikit kay Loda Brother Chito. Ayan. Ayan, Sir Daniel, dikit ko na to sa'yo. Sarap naman ang ginataan mo. Nakakamiss to mga pagkain na ganito. Brother Chito Dan, Pulpak from Nars Anton. Nagluluto rin kami ng kamuting kahoy na ginataan sa amin, Daniel Lalabs. Sa Bicol. Nalagyan namin ng inihaw yan. Sarap. Yung sa amin, hindi mo nga to, yung sa amin ginagano, ng kamay, para matanggal yung kanyang, yung katas ng kamuting kahoy, yung talbos ng kamuting kahoy. Ginagano namin yan, Ano ba yung sa Tagalog yung ginaganon? Para lumabas yung katas, tapos ititapon yung katas. Ayan. Iba yung way ng pagluto mo. Kasi nakakalason yun. Squeeze. Oh my God. Pigain. Sa Tagalog, pigain pala. Pigain. Oh my God. Pigain. Pinipiga pala yung kamuting kahoy para mawala yung Oo, taga Bicol ako. Taga Bicol ka. Taga Bicol din naman ako. Yung sa amin kasi yung pagluto ng kamuting kahoy, pinipiga namin yan para matanggal yung niya, yung katas. Pinipiga, ganun. Tapos gagataan namin yan, lalagyan ng inihaw. Sarap. Di ka marunong magtagalog. Marunong. Migalab shout out. Yobey. Migalab shout out. Yobey Migalab. Oo, mapait katas niyan. Oo, pinipigaan namin yan. Nilalagyan namin ng asin. Saka namin pipigain. Tapos sobrang pigang-piga na. Ayun, tatanggalin na yung katas. Saka namin gagataan yan. Sarap. Tapos may inihaw. Wow. Iron Gold Moto Dan. Pulpak dikit. Ayan. Patamsak sa Premier. Ayan, from Christine. Masarap yan, kasaba cake. Yung laman niya masarap. Pero yung dahon, madam. Hindi ka ba nagluluto niyang dahon? Ginagataan niya sa amin yan. Pero kung di ka marunong magluto niyan, wag ka na lang magluto at baka ikay malason. Ayan. Yan, 12 million in down. Migalab shout out. Christine Dan Pulpak dikit. Alam mo, nandyan pa si Brother Chit.
Jack downloads from Yobay. Jack, pasuklian si Yobay. Lalabs Jack. Ping vlog ay binababa ni Nightbot. Android, hi, it's yummy. Ayan, mag-love shout out. Tamsak host sports and politics. Mag-love shout out. Brother Cheats. Ang dami mo palang account. Bye ho. Sige po, Madam Mary GB. Pasya lang kita mamaya. Nilis na ako. Salamat sa dumikit. Ayan, salamat din po. And million daw sa Miguel shout out. Salamat guys. Ayan, salamat din. It's yummy dan from Yobay. It's yummy, pasuklian si Yobay Lalabs. Ayan si Brother Chito. Pigilan, di ko siya mapigilan. Mapigilan, di ko siya mapigilan. Mapigilan, di ko siya mapigilan. Brother Cheat. Alam ko yung bahay ni Brother Cheat. Pinaba ni Nightbot yun eh. Mapigilan, di ko siya mapigilan, di ko siya mapigilan. Mount Isarog. Si Brother Chit, taga Bicol din na Camarines Sur. Bicolano pala si Brother Chit. Bicolanong Oragon, si Brother Chit. Iron Gold. Ito pa si Brother Chit. Brother Chit, nandito ka pa Brother Chit. Pinin ko yung bahay mo. Daniel, ayan nagbaba ng bahay si Daniel. Melon, mega love shout out madam. Good morning host. Yan Melon channel, good morning. Mega love shout out Madam Melon. Ang cute ng pangalan mo, Melon. Southern Lady, Southern. Hi, ayan, mega love shout out. Meron ka ng jacket po, Madam Melon. Tuba. Yobay dan sa'yo from It's Yummy. Salamat host, walang anuman po, salamat din sa'yo. Southern Lady. Pwes maglapag. Ayan. Ano? Ha? Di ka kasi nagpapasok eh. Sige mamaya pagkatapos ng LS ko. It's Yummy, ayan nagbaba ng bahay. It's Yummy. Pasok ka kasi ngayon oh. Tamad mo. Pasok ka oh. Melon channel, ayan nagbaba ng bahay. Ba ko yung bahay mo, wait lang. Ayan, It's Yummy nagbaba ng bahay. It's Yummy, lablabin mo yung si Melon channel, lalabs. Nagilis yan.
sport and politics. Yun naman tong sports and politics. Sport and politics. Nasa bahay mo ako, sport and politics. Ayan. Melon channel dan from Iron Gold. Salamat lalabs. Ayan Melon lalabs. Dan na sa'yo si Iron Gold. Mabalikan na lang. Salamat. Daniel, ayun nagbaba ng bahay si Daniel. Yan si Melon Channel nagbaba ng bahay mga lala. Lablabin natin. Brother Cheat. Si Madam Melon, nasa bahay mo ako Madam Melon. Maui boy, Maui boy. Lovers all, high loads, musta? Okay lang lalang. Ayun, Gold Moto Vlog Dan. Ayan. Melon Channel na nagbaba ng bahay. Dito ko sa bahay mo, Madam Melon. Have a nice day. English. Have a nice day too. Ayan. Ayan, Madam Melon, sa bahay mo po ako. Ang ganda naman pala ni Madam Melon, oy. Slow motion portrait. Nice yung camera mo, ganda. Melon Channel dan sa'yo. Ayan, from It's Yummy. Lovers all, tapos na mautusan host kaya nakabalik. Whitey Pamor. Ayan. Nasang bansa ka po, Madam Melon? Ayan. Wow. Sir JM, mega love shout out. Share dan community love shout out to all. Ayan. Yan, nablabin nyo yan si JM Vlog mga lalabs. Maraming ayuda dyan, maraming banana, maraming tao dyan. Kay GM Vlog, salamat po siya pa-shared. Sir JM, mega love shout out. Iron Gold Moto Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Melon Channel. Yan, Madam Melon, nandito ko sa bahay mo. Update, bye-bye. Melon Channel dan, ayan. From Pubs TV Vlogs. Hindi at kanto sa'yo, Madam Melon.
Dan sa nakapin from Lovers All. Ayan. Daniel Lalas, pasuklian si Lovers. Lovers All, dan sa'yo. And Madam Milon, sabay mo ako uli. Salamat po from Iron Gold. Ang cute ng pangalan mo, Milon. Salamat po from Iron Gold. And Madam Milon, sabay mo ako uli. Ang sexy naman talaga ni Madam Milon, oh. Short introduction. Lovers All, ayan, salamat. Lovers All, nagbawa ng bahay. Lalabing nyo yan si JM Vlog, mga lalas. Daming ayuda dyan, mga lala. Basta pumunta kayo sa kanyang LS. Yan, dikit ko na to sa'yo, Madam Milon. Sabay mo ako, Sir Daniel. Daniel, ayan. Sports and Politics, nagbaba ng bahay. Daniel Dan from Milon Channel. Sir Daniel, pasuklian po si Milon. Dan na po si Milon sa'yo, salamat. Ayan, Milon, nagbaba ng bahay. Milon Channel. Sabay mo ako ulit, Sir Daniel. Lovers All, Dan Sukli, sa'yo salamat. Dan Shared Host. Ayan, salamat po, Madam Milon. Maraming salamat po, sabay mo ako uli. Slow motion portrait. Magsampay muna ako. Balikan ko mamaya yung hindi ko nabalikan. Sige po, salamat. Magsampay ka muna. Whitey pa more. Whitey pa more. Tuba-tuba. Drink now, igit everywhere. Tuba tuba ne, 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 Tuba-tuba-tuba. everywhere. Tuba tuba ne, drink now, igit everywhere. Tuba tuba ne, drink now, igit Everywhere. Ito ko sabay mo uli, Sir Daniel. Ayan, sabay mo ako. Milon Channel, Dan Sukli, salamat. From Daniel. Ayan. Albos ng kamuting kahoy. Salamat uli, ho. So lang anuman. Nasabay mo kayong pinapanood ko pa. 2 minutes and 58 seconds lang pala to. Ayan. Tuba, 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 tuba. Fly high butterfly. Sports and Politics, dikit Dan from Iron Gold Moto Vlog. Politics and Sport, pasuklian si Iron Gold. Dalo na lang pala kay Iron Gold, mag-40 na to. Sibing kita ng dalawa Iron Gold. 238. Bigyan kita uli ng dalawa Iron Gold. Para mag-40 ka na. Ayan. Dalawa na lang. Ayan, full watch Daniel Team. Ito ko sa bahay mo, Iron Gold. Everywhere.
Nang maoy boy, oy, oy, oy. Show me ears. Siya tagtuba o. Lovers all done sa lapag mo from It's Yummy. It's Yummy, ang cute naman ng ano mo pangalan, It's Yummy. Southern Lady, Southern Lady. Sports and Politics dan dikit from Iron Gold Moto Vlog. DJ Tolets Remix. Sayaw lumit sila. Salamat It's Yummy, balikan kita from Lovers All. Darna, thanks po Hans. Pinapanood ko pa Iron Gold para di lagas. Lovers All, nagbaba ng bahay. $435C, George Snip. Darna. Kamot. Ito ko sabay mga Iron Gold. Dalawa na lang pala to bago mag 40, 240. Kalkal basura yun. Kamo. DJ Tolets Remix. Hindi ko na to Iron Gold, 39 ka na, 239. Ala, beray-berahi. Sana maka 500, ha ha ha. Magsipag ka lang Iron, ano. Lovers All. Sana pag nag-ride kami ng Honda sa Kabalin, ano, mapasyalan ka namin pag uwi mo ng Bicol, bigay kaming ayuda. Inshallah. Iron Gold. Nasa ano ka, di ba? Japan? Ba't taga Bicol ka ba, ano? Iron Gold? Come on! Ano ba yung mga nakalkal nyo dito? Ano yon? Okay pa, tapos pwedeng ipabagahi. Hahala, berahi. It's Yummy Dan. Patuwad-tuwad. Iron Gold.
Andyan ka pa ba, host? Nandito pa ako. Projectionist. Miguel Live shoutout. It's Yummy 55 dan. Full pack pasokli na lang from Projectionist. Nandito pa ako. KitKat. Basta Disco sa Barangay Montilla. Projectionist dan. Si KitKat nagbawa ng bahay. KitKat. KitKat. Angelica. Dan. Rona Ayesha. Miguel Love shoutout. Pabs TV Vlog. Overtime ba yan, host? Kailangan natin kumita ngayon. Ano, KitKat? Kasi malapit na naman yung sahuran, di ba? Sapatos at mga damit po, host. Pwedeng ipabagahe yan, di ba? 241 iron gold. Done. Ayan. Ayan, 241 ka na iron gold. Pinanood ko pa to iron gold para dikit. Get ready to party together with Southern Lady Mix DJs. Wada. KitKat Dan from Lovers All. Pag wala ng tao, mga lalab, saka ako mag-out. Ayan, Lovers All, nagbaba ng bahay. Lovers All. OTW Projectionist from Iron Gold. Paano pag di maubos ang tao loads 24/7? Nay, nung nakaraan ginawa ko na yan eh. Alam niyo ba kung ilang oras ako nagilis mga lalas? Kulang-kulang 8 hours. Kulang-kulang 8 hours kasi sobrang madaming tao. Nung nakaraang araw yon. Kasi madaming tao eh, hindi siya bumababa ng 5 eh. Tumataas pa nga, nagbe-20. Ayan. So, paano ko makaka-out? So, tinuloy-tuloy ko siya mga lalabs. Hanggat hindi ko na kaya talaga. Nag-out na talaga ako. 7 hours siguro nun in 30 minutes. Tapos alam nyo, kinalabasan ng LS ko na copyright. Tapos yung buong 7 hours ko, kiniklaim lang. So alam nyo ginawa ko ngayon, private ko siya. Ba't siya makikinabang na ako nagpagod nun? 2 araw kang mag-live loads. Hindi yung live ko lalabs everyday. 5:30 yung 5:30 yung LS ko. 5:30 ng umaga, Pinas time. 5:30 AM. Everyday yun. Sayang lang nung LS ko na yun, kakapagod. Kasi hindi ko naman wala makikinabangan. Kiniklaim siya ng nung may-ari ng music. Sa kanya daw lahat. Di wow. Wild sound. Yan, KitKat. Sabay mo ako. Kermix. Makisayaw, makihataw, kasama ang EMS Boys, the best.
Lovers all, nagba ng bahay, iron gold. Madamot naman sila, gusto nila sila lang. Oo nga, lalabs eh. Kaya kinukuha niya lahat. So, ginawa ko ngayon, prinibate ko. Hindi yun, wala akong kita dun. Yung kita doon, mapupunta lang sa kanya. So ngayon, hindi na siya naka-play, naka-private. Hindi niya makukuha yun. Pinaghirapan ko yun eh. Ini-claim niya. Ayan, KitKat Dan, pasukli from Daniel. Ayan, KitKat. Road to, ano ka na pala, grade 9. Hanap ka na lang background music na no copyright loads. Itong ginagamit ko, wala to. Itong ngayon. Yung na-copyright, ano yun eh. Hindi ko na siya ginagamit, pero nandyan naka-download pa rin. Hindi ko na gagamitin yun. Pahamak yun eh. Sige host, copyrighted kasi yun, wag mo i-private at wag mo lang i-delete. At wag mag-play restore kasi masayang ang pinagpaguran. Narinig ko yan sa mga malalaking channel. Kasi pag hindi yun lalabs, hindi ko private, nagpi-play yun kung may nanonood nun, yung kita hindi mapupunta sa akin. Ayan. Madami naman dyan no copyright, madami na sa YouTube na di madamot load sa tulad ko. At marunong ka bang gumawa ng kanta? Yung mga music? Kermix, KitKat. Sana si KitKat. Yung ibang DJ madamot, ayaw man lang magpagamit. Buti yung isa, yes, madami ako loads. Madami ka ba na walang copyright? Pahingi naman, sana all. Daniel OTW from KitKat. Mabaka ng bye, KitKat. Dati wala ako alam kahit copyright gulang ha. Ngayon alam ko na pala na madamot sila ha. Madamot sila syempre. Kung gagamitin mo yung music nila, di kikita sila doon. Yung iba, okay lang sa kanilang gamitin. Yung iba kasi naghahabol eh. Yung iba nagko-complain. Lovers all. Ayan, nagbaba ng bahay. Nag-i-release ka na ba, lovers all? 4 na lang pala sa'yo. 4 na lang, mag-40 ka na. Dito ko sa bahay mo, lovers all. Dan Iron Gold, Motovlog, Chorus Garden, Miguel Love, shout out lalab, Chorus. Sa kanila napunta loads, ikaw naghirap, sila nagpapakasarap. Oh, lovers all. Hindi ko siya dinilit kasi alam mo bang kulang-kulang 8 hours yun. Nasa yung niya, WS niya nasa 45. Yung WS na nakuha ko doon. Yan, naka-private ko. Kasi ang choice lang doon, wala siyang mute music. Nakalagay lang doon dispute. Alam ko pag dinispute ko yun, ika-cancel lang yun. Madam Girly, okay lang host, basta hindi ka tinitake down, nakatulong kasi yung history nun. Maniwala ka sa akin, maliit pa bahay ko pero pinsan ko million subscriber. Siya may sabi sa akin. It's yummy, malaki pala yung mo, patulong ka doon. Anong tawag ba doon? Patulong ka para dumami rin yung mo.
So hindi ko siya i-private, i-open ko lang yun. Meron nga ako 9k views, nakita copyright pala, haha. Masaya na sana ako. Yun lang. Irshad Ali, big love shout at road to 700. Madam Girly, ayan nagbaba si Madam Girly ng kanyang bahay. Nika TV, big love shout out, thumbs up. Bicol ako KitKat. Ayan. Si KitKat, taga Bicol si Daniel Lalabs. Madam Girly. Wala kang ilis. Taga Bicol si Daniel KitKat. Nika TV padikit. Ayan si Nika TV, lablabin natin. Ginataang malunggay. Si Busmalo. Ay, ay, ay. Nasa bahay mo ako, lovers all. Kung 7 hours mahigit kasi host, hindi na yan pwede mamute. Hindi siya mamute. Yung pagpipilian lang dun dispute. Wag na, baka magkaroon pa ng problema. Host, baba mo muna ako. Utos na naman kulit ang nanay ko nang hampas pa ng walis. Panay whitey ka kasi. Yan ang sikreto, host. Basta malaki na, host, patuloy lang sa paglakbay, ayaw tumulong, dapat daw magpagod para matuto. Bye, Shakit. Sabihin mo sa nanay mo, nanay, oy, ikaw muna yung mambanana. Public mo na lang, host. Sharing na lang, sayang din yun, host. Wala siyang sharing, lalabs. Walang nakalagay na sharing. Copyright talaga siya, naka-red siya, mga lalabs. Yung dollar sign niya naka-red. Wala siyang share, wala siyang dispute lang. Sabi niya, baka maya kaldero to na bato sa akin, na bye muna. Whitey pa more. This is the mix of DJ Dones. Kaldero. Hinampas daw siya ng walis ng nanay niya kasi nag-uutos, siguro di siya nakikinig. Panay Whitey. Whitey pa more. Pag binalibag siya ng kaldero, mabubukulan talaga siya. Ang mga nanay talaga ganyan eh. Isa nga yung umagang-umaga, panay yung bunganga, ang ingay ng bunganga sa umaga, di ba? Nalala ko rin yung nanay ko sa umaga, napakaingay. Naggaling na ako sa labas, natulog pa rin kayo, anong oras na, may araw na, hindi pa rin kayo nagsisibangon dyan. Bunganga ng mga nanay natin, ganun talaga. Normal na yan. Bing, mega love shout out, lalabs. Bing, padikit please. Ganito yan, no, lahat ng manonood nun, basta mag-viral yun, madadamay mga videos mo dahil sa watch history nila. Ganun lang yan. So, i-open ko lang yun, lala. Ay, open ko lang pala yun. Singayaan ko na nga lang pala yun. Ganun pala yun. Sige, i-open ko nga yun. Sige, open ko lang yun. Malay mo.
Ano kaya, marami akong views nung araw na yun eh. Nasa ano yun, nasa 1K ata. Kasi kulang-kulang 8 hours eh. Marami kasing tao kaya dinirdiretso ko yung LS ko. Copyright pala. Kaya lahat ng mga channel na mahilig mag-clear history ay humihina daw. Ganun ba yun? Ershad Ali, please connect from Coras Garden. Southern Leyte Mix. Coras Garden, ayan nagbaba ng bahay. Coras. Ya, tatlo na lang, mag 890 ka na, KitKat. Ayan, nandito ko ulit sa bahay mo, KitKat. Dalawa na lang po sa nakapin. Beng Dikit Dan from Iron Gold. Coras Garden nagbaba ng bahay. Pretty Elma, Migalab shout out. Tamsak Dikit. Pretty Elma, Migalab shout out, Lalabs. Pretty Elma, Lalab, Migalab shout out. Yan, panood ko pa pinapanood ko pa KitKat para dito malagas. Daniel nagbaba ng bahay. Iwan ko lang host pero naniwala na lang ako, wala namang mawawala sa akin eh. Huwag ka na lang kumontra, it's yummy. Good morning po from Pretty Elma. Pretty Elma Lalabs. Salamat, min mo to Lalabs. 8 subscribers. Good morning. Ayan. Good morning Lalabs ay. Dalawa na lang sa nakapin mga Lalabs. Dating dikit po sa nakapin. Ayan. Pretty Elma nagbaba ng bahay. Pretty Elma. Yan si Bita Aquatica pala to. Baby pa yung bahay. Baby rin yung kanyang bahay. 300. Sige Pretty Elma, wait lang Lalabs. Dikitan na natin yung nakapin. Dalawa na lang po sa nakapin para makaalis na tayo. Dalawa na lang. Ayan, KitKat OTW. From Junaski. Isa na lang sa nakapin mga Lalab. Isa na lang. 90 na siya. 890 na siya. Paro G. Junaski Dan from Pretty Elma. Gilalas magsuklihan si Junaski. This is the mix of DJ Donuts. KitKat Dan pasukli from Junaski. Pretty Elma Dikit Dan from Iron Gold. Paro G. Paro G. Isa na lang kay KitKat. Andito ko ulit sa bahay mo KitKat. 890 ka na.
Fly High Butter, pinapanood ko pa KitKat. Jonas Kidan 373 sa UTY. Ayan 3, ano ka na, ano. Yan 890 ka na lalabs. Punta tayo kay ano, maliit yung bahay. Pretty Elma. Salamat po sa walang ano man lalas, pinapanood ko pa yung pang ano mo, ayan na. Ayan, hindi na ito malalagas. Salamat po sa walang ano man. Ayan. Mamaya mangisda ka uli, gagawin mo ng 900 yan. Punta ka sa ibang gilis uli. Ayan. Pretty Ilma, nasa bahay mo ako lalabs. Magbakas kayo dito, babalikan ko po at magtanggal para hindi magalaw. Ayan. Ang magandang performance ng channel ko. Ayan. Pretty Ilma, Madam Dan sa binaba mo po from KitKat. Ayan, Beta Aquatica, nasa bahay mo ako. Ano ba to? Breeding Golden Nemo Galaxy. Ah. Yan, nasa bahay mo ako, Pretty Ilma. Full watch. Ang ikli lang ng video mo. Beta Aquatica. This is Montilla Mobile Sounds of Barangay Revilla, Bato, Leyte. This is the mix of DJ Dones. KitKat, thanks po from Pretty Ilma. Yan, sa bahay mo ako ulit, Pretty Ilma. Kamu, Gapami, Samantilla, DJ Toyo, Mobile Sounds. Amazing Health Africa, tamsak po sa gwapang huwas. Amazing Health, mega love shout out. Musta lalabs, Amazing Health. Oh, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Amazing Health, ayan lalab, thank you so much. Pretty Ilma Dan. DTS Orkes, mega love shout out. Amazing Health Africa, ayan nagbaba ng bahay. Kuya Pabs, DTS Orkes, ayan mega love shout out lalabs. Mega love shout out. Pretty Ilma, nasa bahay mo ako.
320. Yan sabay mo ko Bita Aquatica din ako magbakas. Pretty Ilmadan from It's Yummy. Thank you, It's Yummy. Yan na sa'yo. Bita Aquatica. Dikit uli lalabs. 515 Pubs TV Vlog Dan Pulpak. 941 FF Road to 900. Lablabin si 941 FF mga lalabs. Premier po from Amazing Health. Sige, tamsakan natin yan, Amazing Health. Oh, Pink. Livelihood groundbreaking ceremony. Pink to lalabs, pink. Nakulay pala to ni ano. Lenny. Nangyari sa'yo? Yan, tamsak lalabs. 941 FF OTW from Amazing Health. Retail, masabay mo ko uli. Amazing Health, tamsakan natin yan lalabs. Wait lang. Tamsakan na. Karapatan, nagbaba ng bahay. Karapatan. Lablabin natin si Karapatan mga lalabs. Nagbaba ng kanyang pamamahay. Si Karapatan. Karapatan mo'y karapatan ko rin. "941 Dan from Pretty Elma." Iron Gold Moto Vlog, Amazing Health Africa, dikit Dan from Iron Gold. Salamat to sa start ako, 12 AM na ako, 50 na ako, nakadami na ako dito. Sige, It's Yummy, aray. Sige lalabs. Sige lang. Amazing Dan. Amazing Health, meron palang ano, premier. Tamsak Amazing Health. Siya mapigilan, di ko siya sana all It's Yummy. Sana all It's Yummy. Nangangati na yung kamay ko mga lalabs. Isa lang ibig sabihin nito, malapit na yung sahuran. Malapit na yung sweldo ni YT. Ano pa yun? Kalahating buwan. Haha. Yan, sabay mo ko uli ano, Pretty Elma. Hindi ba madumi lang kaya nangangati? Sana all sa sahod. Waiting na, sa sahod na naman tayo. 21 pa yung sahod ni YT. Ayan. Dan Pin sa May 21 pa. DTS Orkes, ayan, nagbaba ng bahay. Yan, dikit ko to sa ulit sa'yo, ano, Pretty Elma, hindi na ako magbakas. Sana ma-reach ko rin ang sahod. Ma-reach mo rin yan, lalas, magsipag ka lang. Darating din yung araw. Ma-reach mo yung 1K, tapos yung 4,000 WH. Ninang Lo, may love shout out, oh yeah. Ninang Lo, good morning ba? Nasa work ka? Ninang Lo. Lablabin nyo yan si Ninang Lo mga lalabs.
Kaya daming tao yan. Ang bagal ng dollar host. 25 pa yata makukuha host. Hindi yung sa akin, ano naman yun eh. ATM yun, diretso sa ATM. Ayan, lablabin nyo yan si Ninang Lo mga lalas. Maraming ayuda dyan. Punta kayo dyan sa kanya. Maraming tao dyan. Yes, inaanak work. Nasa work ka pala, Ninang Lo. Nalalab nyo yun mga lalab si Ninang Lo. Punta nyo sa LS nyan. Panay kayo tawa. Meron ako 5 lang. Ayan, Bitak Aquatica, sabay mo ko uli. Gawin ko na tong 325. Di pa live, dami na nag-drop ng link. Dikit ko sa iyo, host. Ayan. Sige, Pretel Malala. Salamat. Yung sa akin dito, host, Metrobank ATM. Sana all may Metrobank. Dito is Orchis Dan. Ayan. Yehey, salamat po from Pretty Elma. Amazing Health Africa. Let's go. Ayan, si Ninang Lo nagbaba ng bahay. Lablabin natin yan mga lalab si Ninang Lo. Sabay mo ko uli, Pretty Elma. Everywhere. Everywhere. Ibaba kita Pretty Elma, dito ka sa baba, dikitan ko i-link natin si si Ninang Lo. Yun, lablabin nyo yun mga lalas, maraming tao dyan pag nagpunta kayo dyan. Madam BC. Miguel Love shoutout Madam BC. Baba mo yung bahay mo uli Pretty Elma. Thank you inaanak, La loves you. OTW Luhu Vlog from Iron, Madam Supportive Beta 2. Ayan, salamat La loves. Jakitan natin. Itamsak mo lalab, itamsak. Ayan. Itamsak mo lalabs. Iron OTW, baba mo yung bahay mo uli. Pretty Elma. Pabs TV Vlog nagbaba ng bahay. Madam Princess, ayan, meron pang Madam Princess. Sana all may Madam Princess. Tatlo kasi channel ko, yung una DIY at entertainment host. Ito yung sampang ko. Ibig sabihin, it's yummy. Monetize ka na. Tuhada ka. Ibig sabihin, meron ka pang ibang channel. Sumasahod ka na, it's yummy. 4 pala host. Sana all, 4 ang Then po sa nakapin, premiere po from Amazing Health. Ibig sabihin, it's yummy yung ibang account mo monetize na. Madam Play All Beta 4. Ayan, salamat lalams. Baba mo ulit yung bahay mo beta. Pretty Elma. Opos, legit din ito. Magkano naman sinisweldo mo? It's yummy. Sumasahod ka ba ng 20k? It's yummy. Sumasahod ka ng 20k sa isang channel mo? Ayan, Madam Helpful Beta 5. Wow, sana all. Daming alagads. Loho Vlogs, dikit dan from Iron Gold Moto Vlogs. And maraming tao dyan lalas pag kayo pumunta kay Mami Lo. Maraming tao dyan.
Yan, sige Pretty Elma. Host Dan 5. Sige lalab, suklian ko yung 5 mo. Wait lang. Dan po sa'yo kanina. Sige lalabs. Ito ko sa bahay mo uli. Hindi ako nagbakas na. Sa entertainment host pero purong sulong kaya gawa ako ng mukbang. Sana all. Yan Pretty Elma. Gawin na natin tong 30, 23, 25. Harang from Luho Vlogs. Ayan Ninang Lo, salamat. Iron Full Pack. Salamat po Ninang Lo. Umaalog-alog. Aha. Inapat na lang sa nakapin. Road to grade 9, Gary Official Vlog. Sir Gary, Miguel Love shout out. Good morning naman Sir Gary. Kumusta ang pusa dyan? Tulog. Tulog na Sir Gary yung aking pusa. Puyat. Kakalaro. Amazing Health TV Dan. Napagod na yung aking kuting. Tulog dito sa tabi ko sa gilid oh. Good morning ma'am ho. Sir Gary, good morning. Chikamoto Dan nasa host. Chikamoto Miguel Love shout out. May jacket na yan Chikamoto. Pabalik po sa bahay ko Chikamoto. Sino ba to si Chikamoto? Dan sa'yo kanina. Ayan. Yan Pretty Elma sa bahay uli. 3 na lang sa nakapin. Ayan. Kamu Gapamina sa Mantili. DJ Tolet. DJ Toilets. Dan po sa nakapin from Chikamoto. Yan sige lala magsukli man yan si Ninang Lo. Magsukli yan. Kalimbangin nyo yung mga punta nyo sa kanyang LS mamaya. Pabalik po sa bahay ko from Chikamoto. Main channel mo to lalabs. Chikamoto. Karapatan nagbaba ng bahay si Karapatan mga lalabs. Dan sa nakapin pabalik sa bahay ko. Ayan. It's Yami nagbaba ng bahay. Pretty Elma, ayan nagbaba ng bahay. Harang. Sir Gary, salamat po sa paharang mo ba? Ayan. Tamsak sa kigul. Salamat po sa patamsak Sir Gary. Anong oras ang ilis mo? Chikamoto, ayan si Chikamoto nagbaba ng bahay. Malipayon. It's Yummy Dan from Pretty Elma. 1 PM ng hapon. 1 PM ng hapon. Ano oras ito? 1 PM. 1, 2, 3, 4, 5. Alas 5 ng hapon dito. 5, 6. Ay hindi. 1.
Alas 5 ng gabi dito. Iron Gold vlog. Dikit dan from Iron Gold. Tama ba yung nababa kong bahay? Lisungson lalabs. May love shout out. Leo dis dito doon po kami galab shout out. Sana lang sa nakapin. Ayan sa nakapin. Kay Beta Elma. Pretty Elma pala. May sinasabi ko. Leo dis may galab shout out lalams. Bye bye. Sir Gary. Na kaming channel si Sir Gary mga lalabs. Nablabin natin. Chika Muto dan sa bahay mo Kalimbang all. Wait lang Chika Muto ha. Chika Muto dan. Chika Muto. Grabe yung noon isdaan namin 2 months na muni ako. Agad pagpasok ng 2021 iba na. O tinabalo sa nakapin. Nakatrip ko suwada. Uy, narinig man yan dito. Uy. Ayan, Beta Aquatica lalabs. Nag 331 ka na. Pretty Dan. Suhada. Sir Gary. Thanks, ayan, lalabs, nag-ano ka na, 31 ka na. Thanks po, ayan, mag-abang po ako ng bagong papasok. Low dan LS reminder mo kay Limbang all. Ayan si Sir Gary mga lalabs na kaming channel. Marami rin tao dyan mga lalabs. Melchor Kayab-yab, Migalab shout. Sino po may 5? Ayan si Sir Gary. Pretty Ilma. Kalimbangin mo lang yan. Hindi yung 5 ibibigay sa'yo yan. 10 pa. Pretty Ilma, kalimbangin mo yan si Sir Gary. Gary Official Vlogs. Punta ka sa LS niya mga lalabs. Pretty Ilma. Daming ayuda dyan. Pag pupunta ko dyan, lagi kong may ayuda. Ayan. Ito yung isdaan namin na channel noon, host. Parang nagsara na yata siya. Janice NG2 Vlogs. Baka wala na yan. Baka na demoni na yan. Ito bahay ko mga idol, pa-view. Ayan, lablabin nyo yung si Sir Gary. Ayan, Pretty Elma. Sir Gary 5 daw. Si Pretty Elma. Gary Official Vlog, dikit dan from Iron Gold Moto. Ayan, alauna yung niya, yung LS. Si Sir Gary 1 PM. 1, 2, 3, 4, 5 tanghali. Hapon pala ng alas 5 dito, LS mo Sir Gary. Hapon dito. Tama ba? 1, 2, 3, 4, 5. Tama. Diyan tanghaling alauna dito sa amin. Ang hirap. Ano ba yan? Sige, dikitan mo bahay mo ang 5 mo. Ayan, Pretty Elma. Dikit mo daw yung 5. Kay Sir Gary. I'm back, host.
Favorite ko tong tugtog na to mga lalabs. Type watching, let's go, coming. Ayan. Kamsakan ko yan, Ninang Lo. Wow, napakaganda naman ni Ninang Lo. Meron na agad nakapin. Malakas kasi sila magturo ng clear watch history host tapos ipinasa sa iba, dami tuloy na kawawa. Ma'am host, i-view mo, binaba ko, matatawa ka dyan. Sige po, wait lang. Uy, ingay yun, uy. Like you. Maririnig yan din. Tara mga idol, from TikTok viral. Ayan, TikTok viral, meron ka bang alagad dyan? Pwede ka makipagpalitan sa nakapin. Sir Gary, maraming alagad. Palarinig dito, maano ako, makapiright na naman ako. Kung masungin. Yan, Ninang Lo. Sexy talaga ni Ninang Lo. OTWH Yami Luhudan. Ayan. Bahay mo Kalimbang all. Ipunta ko Sir Gary sa bahay mo. Panoorin ko yung mo video. May harang. Kikiriririn. Kamu. Iron Vlog. Ilan na ba to sa'yo? 146. Karapatan, Pretty Ilma dun. Ayan, dan nasa bahay mo. Yan, si Karapatan, mga lablabin natin yan. Kanina pa pala din si Karapatan. Inaanak, paano mo ginamit yung live stream mo? Turuan mo kung maganda yung background. Ninang Lo, gumamit ka ng ng green screen. Green screen yan. Meron ka, maglagay ka ng, yung sa likod ko, naka green screen ako. Ninang Lo, kasi pag wala kang green screen, hindi gagana yung yung background na ganyan. Green screen yan, Ninang Lo. Lagay mo lang sa laptop mo, kailangan green yung nasa likod mo. Tapos pag nilagay mo yung background na yan, hindi na mahahalata. Syuhada. Nakadiaper ka Sir Gary. Dahil mong kalukuhan. Nasa bukid. OTW, 10 sa bahay mo, Pretty Ilma, dikit na ang main ko sa'yo. Sam Jonathan, Miguel Love shoutout po. Yan, Sam Jonathan, Miguel Love shoutout. Lalas, may jacket ka na. Sam Jonathan, kumusta po? Okay lang. Yuhada, nakadiaper ka. Good vibes, nakakaano yung baka.
Diaper ka talaga. Melchor Kayabyab, yan ang baba ng bahay. Salamat po sa bagong jacket. Gary, nadikit ko na po yung 5. Ayan. Grabe kalokohan mo, Sir Gary. Type everyone here. Hello. Ayan. Sama ka pang aso. Road to 900, si 941FF, mga lalams. Melchor Kayabyab ng baba ng bahay. Si ano pala yun, si Karapatan din. Si Melchor Kayabyab. Ayan, puluwat Sir Gary. May nag-ano ba sa inyo? May nag-request? OTW Sam Jonathan from Iron Gold. Ngayon mo to dan pasukli. Ayan. Wala, dumayo pala ang tao. Ayan, Gary official vlog dan na po sa diaper. Ang dami yung kalukuhan. Premier pala to, premier. Ayan, connect na mga lalabs from Sam Jonathan. Sino ba si Sam Jonathan? Si Shams TV Vlog 517. Sherwin Reyes Dan, TikTok viral dan sa'yo from It's Yummy. Yan, Sir Gary, dumikit na sa'yo si si Sam Jonathan, pabalikan na lang po. Sherwin, nag-ikot-ikot ba ako? Ang ganda ng view. Makisayaw, makihataw, kasama ang EMS Boys, the best. May pa-fireworks si Jonathan. Fireworks display featuring Dolores Town Fiesta. Wow. Danten sa bahay mo, Pretty Elma, 341 ka na. Wow. Gary niya paro. Tumayo ng paro-paro di. Sir Gary, oh. Sir Gary, pinapanood ko pa. Tam, salamat. Paru-paru di. Kabilang Lester Umbrog, buhay cover. Ayan. Ayan, Lester Umbrog, lablabin natin mga lalabs. Mega love shout out, Sir Lester. Sino pa may 5?
Kalimbang ko nga to, Sir Gary, ah. Ganito pala yung sinabi ng iba host na nakipag-away sila kasi dumikit sila sa legit tapos yung binabalik ay ninja. Walang ganito noon eh. Pero okay lang sa akin yan basta wag nyo lang linisin ninja. Ganun ba yun? Kasi nagki-clear story. Pangit ba pag nag-clear story? Doris Enson Miglab shout at Pretilma nagbaba ng bahay. Doris Enson nagbaba ng bahay. Bruchito ay yung binababa ni Nightboot. Lister Umbrok Vlog Dan po. Namlabin natin yan si Sir Lester. Kalimbangan ko nga Sir Lester. Lisongson Lalabs. Migalab shout out Lisongson. Ni Ulan ang Dan. Ni Ulan ang Dan. Ilan na ba yung tao natin? Yan lo, Bicolana, Madam Bicolana, connect na mga lalas. From Sam Jonathan Alagad ni Gary 5 Sam Jonathan Dan sa bahay mo. Ayan, lalabs. Lablabin nyo yan mga lalabs. Si Sir Gary, ayan, maraming alagad yan. Pretty Ilma Dory Dan sa talong. Yan si Pretty Ilma nagbaba ng bahay. Ayan, down Gary 5 Sam Jonathan sa bahay mo. Ititiritamsak sa bahay mo, ma'am. Salamat po, Sir Gary. Luho Vlogs Ninang Lo, ayan, dan na si Sam Jonathan sa premiere mo. Bakit ano? Sana yun si ano? It's Yummy noon ba? Ginagamit lang main? Wala bang mga ninja? It's Yummy? Wala silang ninja noon? Ayan, Pink Vlog, binababa ni Nightboot mga lalabs. Montelia Mobile. Connect na mga lalabs from Sam Jonathan. Ay. Tamsak lalabs. Sir Arcons, Migalab shout out. Doris Inson Dan sa bahay mo, Kalimbang all. Ayan, salamat. Good morning Arcons lalabs. Migalab shout out naman dyan, oy. Good morning, may premiere ka ba? Yan yung muning mo, nakanaglambing kuting. Malambing talaga ang mga kuting. Gusto mo bang i-challenge kita, ma'am host? Shoutout kita sa next video ko. Ano ba yun? Isa-challenge mo sa akin. Papasayawin mo ko? Ay, ambot ay. Sige, punta kailan mamaya yung ano mo, di ba? Nakakalimbang naman ako sa'yo eh. Alagad ni Gary, ano kaya yun? OTW Iron Gold from Sam Jonathan.
Tawa si Sir Gary, oh. Sam Jonathan. Saan na yung bahay mo, lalab, Sam Jonathan? Ayan, sa bahay mo ako, Sam Jonathan. Patas noon, Hosi. Ibig sabihin, ano, wala silang ninja noon, puro lang main. It's yummy. Tama ba? OTW Arcons Vlogs from Iron Gold Moto Vlog. This is the mix of DJ Tones. Hi, Butterfly. Dan pulpak sa'yo, Sir Sam Jonathan. Salamat po. From Arcons Vlogs. Hi, Butterfly. The Butterfly. Tiningnan ng subscription, do not private channel, subscription Sam amin. Ay, ganun ba yun? Iba pala noon kaysa ngayon. Ayan. Marami na kasing nagbago, lalabs. Kasi nagbabago naman yung roles ni Lulu. Salamat, Sir Arcons. Naingayan yung aking pusa, nasa tabi ko lang ang ingay ko. Hindi siya makatulog. Yan, Sam, nasa bahay mo ako, lalabs. Firework display. Paru-paro G. Paru-paro G. Paru-paro G. Yung sumayaw na sinayaw na Sir Gary. Buti na lang hindi ka nahubaran nung ano mo, diaper. Alagad ni Gary. Nandito ko na to sa'yo, Sams. Southern Lady. Gawin ko ng 100 tamsak mo, Ma'am Hus. Ayan, salamat. Ilan na ba yung tamsak ko? 15 pa, ayan. Ang didikit sa'yo, idikit ko. Ayan. Ayan, salamat po. Ini-ignore ang mga big channel noon, pero iba na ako ngayon kasi dikitan ko pati big channel. Kahit ninja ibalik, okay lang din kasi requirements ang inatupag natin dito sa pwede na din tulungan. Ayan. Oo. Kahit ninja yan, ididikit na yan kasi kailangan mong makareach ng 1K. Iba na kasi ngayon, it's yummy kaysa noon. Connect na mga lalas from Sam Jonathan. Sandal, oy.
Marami pa rin tao, 8 pa rin. Ayan, salamat Sir Gary. Nakikita ko nagdadagdag yung aking tamsak. Salamat po, salamat. Away noon pag ninja baklasin agad tapos pagalitan ka ng live. Ayan. Indian Wanderer, naglalab shout out lalams, Indian. How are you, Indian Wanderer? Thank you so much. Indian lalabs. Thank you so much for coming. Give me likes, Indian. Down of my videos, there's a hand like this. Can you click that one to me? Thank you so much, Indian Wanderer. Give me likes, lalabs. Thank you. My Love TV, Migalab shout out. My Love TV tamsakdan. Ayan, meron ka na pong jacket, My Love TV. Tamsakdan hos. Ayan, salamat po sa patamsak. Nagtataka ko mga lala, bakit yung ibang may mga na-jacketan ko na dati, bakit nawawalan sila ng ng jacket. Katulad ni My Love, ayan. Thank you po pa jacket host. Ayan, sa Liram Gamer, Migalab shout out. My Love TV, Migalab shout out. Yan yung gusto nyo mga pangat mga lalabs, puntahan nyo si My Love. My Love TV, ayan ang laki na ng bahay niya. Kung gusto nyo ng pangat mga lalabs para mabilis umangat ang inyong mga banana, ayan, lablabin nyo si My Love TV. Sa Liram Gamer, Migalab shout out. Alagad ni Gary 5 Dan from Iron Gold. Sir Gary, maraming salamat po. Ayan, 100 na ako Sir Gary, thank you. My Love TV ng baba ng bahay, My Love TV. Paro G. Sir Gary, thank you sa pa-likes. Paro G. This is the mix of DJ Donan. Yan, salamat Sir Gary. Meron akong 100 likes. Meron akong $100. Thank you. Thank you so much. Paro G. Paro G. My Love TV dikit dan. Ano oras na ba ngayon? Sa Pinas 5, 6, 7, 8, 9. My Love TV dan po from Sam Jonathan. And My Love lalabs. Pasuklan na lang si Jonathan. My Love dan. Ayan. Manaritamsak ka na at plus 8 sa bahay mo. 2.6. Salamat po Sir Gary lalabs. Maraming salamat. And mga lalabs, kaya lablabin nyo yan si Sir Gary. At maraming alagad niyan siya. Paro G. Paro G. Mga lalab, siguro mag 15 minutes na lang ako. Ayan. Pagod na si host. Anong oras na ako, ilang hours na ako kaya makikita nyo sa channel ko ang dinikitan ko pag i-private ko na yan. Ibig sabihin, nihinto na akong mangisda. Hindi ko yan babaklasin kasi pundasyon natin yan sa simula hanggang wakas. Ganun ba yun, lalabs? Five, 6, 7, 8, 9. Ayan mga nalas, magpa 5 hours na po akong naka-LS.
15 minutes na lang po mga lalas ako yung mag-out na Sir Gary. Everyone. Magpa 5 hours na akong nag-LS. Nagsimula ako ng LS ko is 5:30 AM. Mamaya ko na lang dagdagan mamo sa bahay ko. Sige, pumunta ko mamaya Sir Gary. Kasi mag-out na rin po ako. Yan, maraming salamat po Sir Gary. God bless. Mag-ingat ka palagi. Ayan, 7 million in the house, mga lalabs. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye ho. Salamat po. Ingat dyan sa ibang bansa. Ayan. Sige po Sir Gary, maraming salamat. Mga lalabs, pa-out na rin po ako. Kita-kits na lang po tayo bukas. Ang LS ko po everyday is 5:30 AM. Pinas time, everyday po yan mga lalabs. 5:30 AM. Ayan. Sige mga lalabs, mag-out na po ako. Bye-bye. Thank you so much everyone. God bless us all. It's Yummy. Thank you Sam Jonathan. Sir Gary, thank you so much. Yung style ng iba dyan, babaklasin daw nila yung malaki na mali kasi mas maganda kung ganyan. Malaki na ayaw yata nila madamay. It's Yummy. Ako yung mag-out na lalabs. Iron Gold. Maraming salamat everyone. Sam Jonathan, Sir Arcons. Ayan everyone, here. Mag-out na po ako mga lalabs. Thank you so much everyone. My Love TV, mag-out na po ako sir. Ayan. Ayan yung LS ko po 5:30 AM everyday. Pinas time mga lalabs. Thank you so much everyone. God bless us all. Bye bye. Out na po ako. Thanks po host. Ayan. Thank you din sa'yo lalabs. Mag-ingat ka palagi. God bless.